Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Hello po, magandang hapon. Tingnan natin yung ating signal. Magandang hapon po. At yan, live po kami with Uragon Honey at Mrs. Uragon. At nandito kami sa paborito naming lugar. Saan ba yon? Walang iba kundi sa Airloid Food Park. Yan, nandito kami guys sa Airloid Food Park. At mag-update kami ng aming mga... Ano? Yan, malinaw po. Dinouble check ni Uragon Honey. Yan, malinaw ang signal. Salamat po sa Airloid Food Park sa malinaw na piso wifi. Sana may shout out Airloid. Sana may libreng kape. Dawa sa Bog Center, dagdagan sa Sabaw. Tingnan natin yung ating monitor natin guys yung ating live kung malinaw. Yan, ipon-ipon muna tayo ng mga Yan, paging DGTV official. Yan, kung nandyan nanonood si DGTV. DGTV official. Yan, baka makahabol ka dito. Yan, magandang hapon po. Ang oras po dito sa amin ay 2:29 in the afternoon. Hello po sa ating mga ka-Uragon, mga kahabi. Sino kayo mga Patry man daw kayong shades. So yan guys, yung mga napuyat dyan, alam ko bumawi kayo ngayon ng tulog. Yung mga napuyat kagabi. Kaya Sino kaya yung mga napuyat dyan? Si Ma'am Reggie, sana yung si Ma'am Reggie. Nagmamakawa si Ma'am Reggie. Please, play mo na. Ma'am Reggie, next time Ma'am Reggie. napakalinaw ng live. Na daddy. Si Ma'am Reggie talaga, napatawa ko. Naawa ko yung Reggie. Sabi ng Reggie, sir, pwede bang i-play mo na? So, marami talaga yung napuyat sa natin mga Uragon Honey. Marami yung napuyat sa premiere natin. Kasi naman po ay yun na nga ino-consider din namin yung pag-edit ko kasi mabuti na po yung at least ma-inspired namin kayo sa mga kwento, ang mga tunay na kwentong binibigay namin sa inyo. Kwento ng totoong buhay. Kwento ng tunay na buhay. At dahil dyan, meron kami ditong, anong tawag dyan? Lumi. Yan. Ito yung masarap dito sa aming lugar. Lumi. So guys, merenda tayo. Lumilipas ang panahon. Yan. Ay kanta, no? Yan, busy yung mag-boyfriend, girlfriend kumain. Sige. Ang bango. Kain mo na kayo dyan. Ang bango ba? So yan, dito lang po yan sa Airloid Food Park. Kung kayo ay makakapasyal dito sa Tigaon, huwag niyong kalimutang tikman ang masarap nilang lumi. Hello po sa ating 18 viewers at sa 8 thumbs up. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa panahong ito. Hello po Ma'am Reggie. Pasensya na po kayo kung napuyat kayo kagabi. Sa mga napuyat po dyan kagabi, babawi kami sa inyo. Siguro premiere tayo mga Hindi, gusto ko talaga mag-premiere. umaga. Tanghali. So nagkataon kasi po na yung yung pag-render namin ng ng video ay inabot po talaga ng gabi. At yan, i-premiere po namin ng medyo late in the evening. Dapat alas 4 po yun mapipirame. Alas 4 Alas ng 4 ng hapon. So, dahil nga nagkaroon ng konting problema. Technical nagahang na kasi po yung laptop ni Uragon Honey. Nagahang sa tawag dito, pag-render. Palog ka pa? Sige lang, makita ko lang kayong busog. Aywa. So guys, tikman natin yung lumi ng Airloid. Wow. Masiram. Bakong masiram. Bakong masiramon. Masiram. Baka gusto mo lang akong lagan miski diit. Dahil mo na tayo, baka makaroon. Diyan mo lang. Gusto mo sa inyo. Diit sila. Yan. Grabe naman. Tingnan nyo naman guys,
Siya yung nanlibre. Sila. Sa kanya yung ganti. Halos matapon na yung laman ng mangko niya, binigay sa... Yan, hello po sa ating 32 viewers ngayong hapon. Sana po ay nagmerienda na kayo mga kauragon, mga kahabi. At sana po ay maganda ang panahon nyo dyan. Dito po sa Tigaon, sa partido ay napakaganda ng panahon. Salamat po sa Diyos kasi walang bagyo. Maganda yung panahon. Napakainit po ngayon. At yan nga po, ang aking update ngayong hapon ay napacheck upan po natin yung isang bata na mayroong sakit sa balat. At salamat po sa sponsors natin, kay Sir Adonis sa pagpapagamot kay Nono na isang may sakit sa balat po. Meron siyang tawag doon, sugat-sugat. Yan. Ayun. Abangan niyo po yung upload ko sa isang batang may sugat sa katawan. Iba pa po yung kay Dagul at kay Alan. So ito po ay pinsan nila at napagamot po natin. So yan, hello po sa ating lahat. Kain po tayo dyan. Kain. So mag-shoutout po ko ng mga comments doon sa ating mga naging sa premiere po natin kagabi. Meron po ko ditong ilang in-screenshot na mga comments. Yan. Sabi po dito niya, no? Yan, tingnan mo naman yung mga comment ng ating mga viewers. Uragon Hane, Miss Uragon. Yan, basahin natin tong ano. Okay lang siguro to basahin natin tong comment ni Ma'am Leopolda. I-screenshot ko talaga to. Ito, si Ma'am Remedios Briones. Basahin ko ba to? Pwede ba yan? Hindi. Ito na lang. Sabi ni Ma'am Leopolda doon sa premiere ko po, doon sa paghahanap po namin kay Nanay Yoli. Almost 5 years nagdusa ang mga anak mo tapos nag-asawa ka pa ng ibang nag-asawa ka pa ng iba at nagkaanak pa. Kalokohan ang mga pinagsasabi mo na dala ng kahirapan ng buhay kaya kayo nagkahiwalay-hiwalay nasa. So yan. So talagang marami po talaga yung ano anong tawag doon, Uragon? Tama naman yung sinabi ni Oo. Ma'am Leopolda. Tama yun kasi ikaw ba naman anong tawag dito? Ikaw ba naman iwanan ng halos 5 taon tapos halos mabaliw na yung mga anak mo sa gutom? Saka hindi naman talaga kasi yung kahirapan sa Oo. baka iwan mo yung mga anak mo. Yan. Yun yung kasi mo na nahirapan ka dahil sa mga anak mo. Tapos mag-aasawa ka ulit. Hindi mo nga kayang buhayin yung 6, mag-aasawa ka ulit. Mas magkaanak pa. So, talagang grabe. So, So, yung guys. ang pero pangyayari. tapos na, andun na tayo. So, wala nang magagawa kundi bumawi na lang na. So sana makabawi talaga si Nanay Yoli. Abangan nyo guys yung mga susunod na upload namin kasi ongoing po ang pag-i-edit kasi po sinisiguro po namin na kayo po ay talagang hindi lang sa mag-enjoy, kumbaga makukuha nyo yung totoong kwento ng buhay ng 6 na magkakapatid. So sa pamamagitan po yan ng Uragon Honey YouTube channel na nagbigay daan para po sila ay mabigyan ng tulong. At sa mga walang sawang sponsors po ni Uragon Honey, maraming salamat po. So yan po yung comment ni Ma'am Leopolda. Talagang totoo naman po. Sabi po ni Ma'am Leopolda, sabi nga dito ni Ma'am Leopolda Gomez, some hearts are diamond, some hearts are stone. Alin dito sa dalawa ang puso ni Nanay Yoli, diamond or stone? So napaka po. So sa ngayon, hindi pa natin alam Malalim ang kahulugan ng comment na yon ni Ma'am Leopolda. So hindi tayo diyan hindi pa ako basta-basta makakapag sabi kung alin doon ang puso ni Nanay Yoli kasi marami po tayo dapat Ngayon pa lang natin nakikilala si Nanay Yoli. So hindi pa natin alam. Sa pagpunta namin sa pagkikita ng mga mga mag-iina. So yan, sana po ay kayo na po ang humusga Sila na ang huhusga kung ano yung tawag dito. Pagkilatis niyo kay Nanay Yoli.
Kasi ngayon, marami bang pwede mga negative comments para kay Nanay Yuli. Nung katagalan yan, pag nakilala na nila natin, Nanay Yuli, siguro, maisip natin na, ano, So marami din po yung mga salamat po sa mga nag-appreciate po ng effort po naming tatlo, sa mga nagpadala po ng mga mensaheng pagpapasalamat. Welcome po sa mga sumusuporta po sa amin sa aming journey para po kinapadi-padi. God bless po sa inyo at salamat po talaga sa, kumbaga, yung kasing nabasa natin yung mga comment nilang tawag dyan, yung pinipraise tayo dahil na ano natin si Nanay Yuri. Kumbaga nakakagaan ng ano, yung pagod mo nawawala. hindi ako diyan happy na iiyak sa mga comments. Ayoko magpakita ng comments na umiiyak talaga ako. Ay, ng emosyon na umiiyak talaga ako lalo sa camera. Pero pag hindi ko kayang pigilin, naiiyak talaga ako. Diyan kila pade-pade talagang gusto kong umiyak pag nakita ko sila. Lalo iniyayakap nila ako, hinahalika. Talagang gusto kong umiyak kasi ayoko lang magpakita sa mga viewers. Pero depende talaga sa loob ko. Kasi Grabe. napamahal na sa atin tapos tawag dyan, napalapit na talaga Kaya- sila. Yung pag kumakain tayo sa bahay, nandun tayo sa bahay, pag kumakain tayo, isipin mo kung anong ulam nila, mga ganon. Kasi minsan lulutuan natin ng good for hanggang gabi kung hindi mo naman babantayan Kaya nga. kung ano-ano nang gagawin nila sa pagkain nila. So yun, parang ganon. Talagang napalapit na yung ano po guys, yung tawag dito, loob namin. So, So, pag nagbabasa ko ng comment, talagang hindi ko mapigilan na malwa talaga. Doon ko na binubuhos. So yung mga na-heart po namin na comment at thumbs up, tawag dito, ano po yun, nabasa na po namin. So sa akin po, marami po hindi na nabasa, pasensya na po, pero hindi ko po basta-basta nilalagyan kasi ng thumbs up at ng heart pag hindi ko po nabasa kasi gustong gusto ko talaga, napakaganda sa pagpakiramdam na basahin mo yung mga comment ng doon mo makita yung suggestion nila. Ito mga makakita ng magkakakuha ng idea. Tapos yung yung laman ng mga damdamin ng bawat manonood natin. Kumbaga, nakaka-relate tayo doon. Merong galit na galit, meron namang nagiging tawag dyan, sila yung mga nagiging tagapag-cool down ng mga sitwasyon. Nasa ano lang. Nasa gitna lang. Hmm, 69 viewers, yan. Yan po tayo. Yan. May pakatapos. BBM for President. Hello, Ma'am Reggie. Sige, may tayo mo magbabasa ng comment sa natin live ay sa premiere. Hello po, Ma'am Reggie. Hello po sa inyong tatlo. Sabi ni Ma'am Reggie, Ate Shasha Vlog, hello po. Yan, hello Ma'am Shasha. Magandang tanghali po. Yan. Yan, Sir Albert. Magandang hapon, Sir JR, Sir Oragon, Ma'am Oragon. Hello, Ma'am Shasha. Miss Oragon, yan. Ano? Subo ng subo si Miss Oragon. Hindi, masarap kasi talaga. Sarap talaga kasi. Hmm? Malinaw po, opo, malinaw talaga kasi nandito kami ngayon sa Air Lloyd at kulang yung customer kasi hapon na, tapos na mag-lunch. Solo namin yung piso wifi. Gandang hapon po, sabi ng Kuliyo. Malinaw po, sabi ni Ate Shasha. Gandang hapon po, hello po, Ate Shasha. Still watching. Albert Apilado na napakalinaw ng live nyo now. Opo. Hello po, Ate Shasha. Ma'am Reggie Buniel, di nga ako natulog, Sir JR. Grabe mo si Ma'am Reggie. Pag nagkasakit ka niyan, Ma'am Reggie, magpapadala pa kami niya ng pangano sa iyo. Hospital. Hello po from Mindoro Small Vlogger, sabi ni Ate Shasha Vlog. Sabi ni Kuliyo, kuya talaga, nabitin pa. Don't worry, Ma'am Kuli, kasi sa mga dadating na episode, talagang ma-amaze kayo, pwedeng may mabigla kayo sa mga mapapanood nyo. Halo-halo pa rin yung emosyon niya. Pwedeng may magalit na naman, may mapapaluwa. Pero siguro guys, may iiyak. Yan, shout out po kay Ate Shasha Vlog. Yan, pa-support na lang po.
Grabe sir, puyat talaga ako. Kagabi yun tuloy di ako nakatulog. So minsan talaga noon baga Ragon. Pag nakalampas na Yan, nalalampasan ka na. Pasensya na talaga, Ma'am Reggie. Ano ba kayo makakabawi sa iyo, Ma'am Reggie? Padalang ka namin ng ano? Ng Lumi. Wow, sarap naman sir. Sana all. Hello po. Sabi ni Shasha Vlog. Sir Albert, ano ba yan? Sir, merienda na? Opo, Sir Albert, kasi it's 2:43 na po dito sa ano. Kung nanonood po si DJ TV, yan, mayroon pa. Habol ka dito, DJ. Sabi ng Reggie, agahan mo next time premiere mo, Sir JR. Opo. BLY and Dunyo Bukag. Yan, sabi niya. Mga ano to. Mga ano to siguro to ni ano. Bongbong Marcos, mga fans. Lunchtime premiere, mas okay po yan. Pwede naman po. Sabi ng Reggie. Yan, nagko-coffee daw si ano, si BLYN Donyu Bukag. Jean Carla Bautista, hello po Sir Idol, Roy and JR Happy watching from Kainta. Hello po. Yan. Shout out po. Hi po Sir Oragon Honey, sabi na Ate Shasha. Yan, hi po Ate Shasha Vlog. Eat well. Eat well po. Kain po. Nakakagutom naman. Yan Sir Roy, sabi ni Ma'am Reggie. Sabi niya, Collie, you, sir. Bilin dun nyo. Bukag, hindi po ito tamang place para sa chat mo. Yan, doon ka mag-chat sa ano. Gandang hapon po, idol. Sabi ni Miguel Migs. Yan, Miguel Migs. Magandang hapon po. Evelyn Bartolome, hello po sa Indogabos. Diyan, maugma kong maray ta. Nahanap nindo ang ina kang anom na magturugang. Salamat pong maray. Sabi ni Evelyn Bartolome. Salamat din talaga kasi hindi tayo masyado nahirapan na. Hindi inabot tayo ng hapon. Hindi tayo nahirapan masyado. Kasi yung baga sabi ko dun sa vlog natin, parang ano baga, yung sa premiere ko, yung parang may nag-guide sa atin pare. Yung iba, pag hirap hanapin yun, wala kang kaalam-alam kung wala tayong picture. Alam mo lang yung pangalan sa libo-libong residents ng Talabanga. So parang inano kami guys, yung ginaid kami ng Diyos para pagtanungan namin yung mga taong leading to that direction. Parang gano'n. Dahil English, ha? Dahil English, ha? Tum na kasi ako. Ang sarap talaga ng lumpia dito. Saw-saw mo siya. Suko pala dito. Yun lang. Tama na kuya. Baka magabot si DJ. I-order tayo na. Ha? I-order tayo na. Siya mga order na eh. Bako. Ubuso niya. Yung puno lang dito kay DJ. Grabe, sinadista si DJ. Hindi. Pag pumunta dito si DJ, ano? DJ, baka nanonood ka. Punta dito. Saka dito kasi Hindi ako din, alam mo. nag-merienda kami. Ay, ganito lang yung ano. Nagano ka pa ng isa nito mo? Ha? Hello po Ma'am Evelyn, magandang hapon. Che Lianeta, happy eating. Sado Yama, hello po, good afternoon. Yasser Tapuro, like is done. Yasser Tapuro, hello po, Team Uragon Honey at Kimis Uragon, kumusta po? Angela Villanueva, good afternoon po, Uragon Honey, JR Happy. Wow, ganda ng pangalan natin. Uragon Honey at JR Happy. Yeah. God bless all. Good work po, yun Sir JR. Maganda ang tumulong, tumulong, credit mo yun kay God. So, sabi ni Sir Albert. Reynalina Dilona, God bless sa inyong, sa inyo, especially to your channels. Good Samaritan. Tama, gigil ako, kinday na nag-work pero lalaki man gid hanap niya. Malo Boni. Sabi niya, hi mga Sir Habi. Hi mga Sir Habi at Sir Ragon, Miss Ragon. Ingat po kayo. Sana all my merienda. So yan, hindi pa nagme-merienda po dyan. Sabi niyo, Dang Carlo Ruiz, enjoy mga Ragon sa
pagkain. Gandang hapon sa inyo dyan. Gandang hapon. Hello, shout out po sa mga staff ng Airloyd Food Park. Nandito po kami sa Airloyd at nag-merienda at magkwentuhan po tayo, update po tayo sa ating mga vlogs, mga uploads natin yung linggo. Vital Uragon, yan. Uragon dito. I'm in. Hello po. Vital Uragon. Josephine Ignacio, nako, mga ganyan tao, sarili lang nila, iniintindi nila, puro pasarap, tapos mga bata, kawawa. Sabi ni Josephine Ignacio. So, yan, may point naman si Ma'am Josephine, ano? Pwede. Kaya, May mga tao talagang ganyan. Mas inuuna talaga nila yung sarili nilang kapakanan bago yung kanilang mga anak. Good afternoon po mga idol. Waiting po for your next vlog regarding sa mga magkakapatid. Sabi ni Miguel Migs. Yan, si Viral Bite. Dumukso na naman. Vital Uragon. Vital Uragon, I'm in. Yun na ini. Iyon na ini, sabi niya. Si Ma'am Alma Kaalim Riduha. Paulan na sa Singapore. Ingat po kayo palagi dyan. Wow. Thank you po. Paulan na Ingat din sa po kayo dyan. Singapore. Sana hindi dyan nagbabaha, no? Nagbabaha ka Singapore. Pero hindi, no? Maganda dyan. Hindi yata. Bumaha na lang sa Pilipinas, sa Manila. Hindi siguro dyan nagbabaha. Yan, subok mo lang guys. Kasi Ma'am parang Marieta Hamili, good PM. Wow, sarap naman ang lunch. Enjoy eating, guys. Si Ma'am Dan Carlos Ruiz, yan, maling-mali ang naging desisyon ni Manay Yuli. Alam na niyang mahirap ang buhay pero nanganak ng marami. Hindi siya nag-control tapos iiwan niya sila dahil daw sa kahirapan. Diyos ko po, patawarin. Ayan. Si Ma'am Prissy Moral, nakakainis. Nakakainis. Ako sa Yuli na yan. Ayan, hirap sa buhay pero nag-asawa pa ng ang masasabi ko hindi siya ina, ikaw lang ang iwan ng anak, kaya po sa inyo si Uragon sa ginawa mo sa mga bata. Yan, thank you po Ma'am Prissy Moral. Yan, salamat sa pagmamahal, sabi ng Marilyn Munoz. Yan, si Cyril, kawawa ang mga bata, sana inalagaan muna. Mga bata okay lang na wala siya kung naghanap ng trabaho para sa mga anak niya. Kaso naghanap pala ng ibang asawa, pinabayaan mga anak, sobrang kawawa, maliit pa yung bunso. So yun nga yung iniisip ko nung sila pala, ano yung kalagayan nila, no? Ano yung ginagawa nila? kung hindi mo nakilala, no? Kung hindi natin napuntahan sila. Paano kung nagkakasakit sila? Hanggang ngayon siguro sila na Yuli. Paano kung gutom na sila? Ayaw kong pag-usapan nun kasi yung matapo ang buta dyan. Pero alam mo kasi, naniniwala ako, Uragon Hanin, na talagang yun yung plano ng Diyos talaga. Na mangyari. Na pinagtagpo kayo at yan, nandito kami para sumuporta sa iyo. So parang ganon, talagang Siguro nga ginamit tayo ng Panginoon para mangyari ang mga bagay na yun. lahat naman nangyayari may dahilan. Kasi 'di ba, yung mga blessing na parang yung ginagawa mong kabutihan sa kapwa mo, yun parang blessing din sa kanila. Tayo yung tagapag ng blessing nila. Tagapagpaabot yan. Dahil yan sa mga sponsor ng aming YouTube channel. Kaya talagang lalagay ng utang na loob natin dyan sa mga viewers natin. Isa naman tayo kukuha ng pantulong. Kung hindi dahil sa kanila. Kung walang nanonood sa atin. Talagang yan, maraming salamat sa inyo guys. Say real, kawawa nga mga bata. Sana inalagaan muna mga bata o okay lang. Nawala siya kung naghanap ng trabaho para sa mga anak niya. Kaso naghanap pala ng ibang asawa, pinabayaan ng mga anak. Sobrang kawawa, maliit pa yung bunso.
Rosa Riosa Pacheo. Urago na ni salamat sa paghahanap nyo sa mga anim na mga bata. Paghahanap nyo sa ina ng anim na mga bata. Nakita nyo ina nila sana magsama-sama na sila. Kaawawa naman anim na mga anak. Magsama-sama na sila at maunawaan sanang unang asawa ni Yoli. Shout out sa Putol yata. PG. Yan. Opo, abangan nyo po yung magiging reaction po ng tatay ni Padi-Padi o yung Hindi pa namin tatay nakakausap yung tatay ni Padi-Padi. o kasi po yung side pa lang po ni Nanay Yoli talaga yung aming tawag dito Nakausap. Na-interview. na interview or nadinig o Yeah. nakilates kumbaga sa tagal na ilang na po kami nag-uusap ni Nanay Yoli, ilang araw na nakilala na po namin siya. Abangan nyo po yung pag video call kasi tatawagan namin, di ba? So plano ni Uragon Nani sa pag-meeting namin, nag-meeting kami nga. Mag-uusap sila. Mayroon silang gagawing pag-uusap sa video call kasi saan ba yung tatay nga? Sa Cavite. Yan, sa Cavite. Yung original na tatay ni Roy, ni Rolly, nasa Cavite at magbi-video call kasi tingnan natin yung reaksyon ng tatay ng ama ng mga bata. Kung okay lang ba na Ano ba yung kanilang umuwi. Di siyempre, di ba? Kung halimbawa ikaw yung ama, tapos biglang babalik yung asawa mong nag-asawa ng iba, tapos makikisama ulit sa'yo? hindi naman, doon sa mga anak, parang nandun sa bahay mo. Siyempre, parang Siyempre. naka-insulto yun para sa akin. Kasi nag-asawa ka na, tapos babalik ka pa, parang gano'n. Hindi, Sa'yo? kasi naman naintanan ko sila na Yuli kasi siyempre, mga anak niya din yun. Oo. Kailangan niya din alagaan kahit Hindi, paano. Kailangan niya makita. bilang halimbawa, ilagay mo yung sarili mo doon sa tatay. Ayun muna siyempre, magagalit. Yan, di ba? Kasi Kahit sino. kung ilalagay mo yung sarili mo doon sa tatay, Magagalit talaga. nalaman mong na-confirm niya kasi yung mga una kasi guys, kwento-kwento lang, di ba? Ay baka parang may asawa na si Yuli ganyan kasi walang contact guys, wala talagang contact yung mga bata. So ngayon na-confirm Yeah. Ngayon na-confirm talaga dahil po sa aming palabas sa ating na gawang tawag dito paghahanap, doon po na-confirm talaga yung tunay na katayuan, sitwasyon ni Nanay Yoli doon sa Calabanga. Kaya lahat tayo nalinawan. Kaya, So yan. yeah. Sa unang hapon, hindi muna inamin ni Ate Yuli. Ikwento Kasi mo nga- ngayon. Hindi niya inamin kasi nga, hindi pala alam talaga nung pamilya nila, pamilya ng asawa niya doon sa Calabanga na 6 talaga yung anak nila. Ang alam ng doon, mga tao doon, 2 lang. So kaya yun yung niya, sinago niya muna. Kasi habang ina-interview namin siya guys, may mga tao doon sa likod namin. Yung mga nandun yung pinsan niya, yung kapatid ng asawa niya, pamangkin. Parang shooting. Ayaw niya naman marinig na ayaw niya naman siguro malaman ng mga tao na nagsisinungaling siya. Kaya pinanindigan niya na 2 lang talaga yung anak niya. Pinanindigan niya yung kwento niya doon sa bahay. Pinanindigan niya. Sinahiya siya. Pero bilip ako dun sa mga comment ng nakuha nila yung eksaktong binabasa ko yung mga comment ko pare kasi parang kala ko taga doon kasi nakuha nila yung eksaktong Kaya nga, yung parang eksaktong- kilala nila si Nana Julia. No? nabasa nila yung kwento. Hindi, siguro na lang talaga. Talagang sumusubaybay sila, nakasubaybay sila. Kaya kahit paano may May idea na sila. idea sa mga tao dyan. Nakapag-conclusion sila ng ganong kwento base sa kanilang pagsubaybay sa ng magkakapatid at ni Nanay Yoli. Yung mga viewers kasi, malilinaw yung mga mata niya. Talagang alam talaga na, tayo pag... Hindi kasi sa part kasi po namin guys, madami tayong binablog, marami tayong taong tinutulungan, pinupuntahan. So yung mindset natin, iba yung focus. Unlike dun sa mga nakasubaybay sa atin sa episode na to, sa bagay.
Ang iba nga may nagkwento sa akin, Sila manunod lang talaga. ilang beses nilang inuulit. Hmm. Kasi minsan may mga salitaan na hindi nila naiintindihan kung Bicol or yung mga ibang dialect. So, inuulit-ulit daw nila. So, doon mo makikita talagang yung kwento ay iniintindi talaga nila. So, yan. So, ano kaya ang mga sunod na mangyayari, no? So, abangan po guys. So, abangan. Basahin muna natin tong ano. Comment ni chat ni Ma'am Josie TV Vlog. Hello po sa inyong lahat. Ingat po. Ami Ilongka. Morning po sa inyong lahat. Ang haba ng premiere ninyo. Paano ni? Pwede ba paiksian? Umpisa ka agad? Kasi po yun po yung ano kasi ay pwede naman gawin lang 1 minute. Yung countdown. Yung Hindi pwede sa YouTube kasi nagbibigay, no? Oo. Kaya automatic ano talaga yun, 2 minutes talaga yung countdown. May countdown po kasi yun, ma'am. Ang premiere po kasi, ang konsepto ng premiere ay para ka na manonood sa cinema, sa sinihan na kung saan bago magsimula yung cinema, minimake sure ng sinihan na lahat ng manonood ay nakatutok at nakahanda na. Yan. Kaya meron po siyang binibigyan na time allowance. Although kami yung nagsiset ng time allowance, the main purpose po ay syempre, may halimbawa kung ikaw ay naghuhugas pa ng plato, ikaw ay nagpapakain pa ng iyong anak, matapos mo na yun bago, kumbaga sa kardo. Nakita mo, 2 oras to yung ano. Tulad ng mama ko, yan mo, manonood niya ng kardo. Alam niya na magsisimula ng alas 8, gagawin niya na yung gagawin niya. Alas 7:30 pa, tapos na lahat. Magagalit yan pag hindi ka patapos kumain na bakit hindi ka patapos kumain? Alam mo na magkakardo na. Iligpit mo na lang yan. Iligpit na lang yan. So, papagalitan po kami pag hindi pa, anong tawag dito? Pag hindi ka pa tapos kumain, na madali na magkardo. So, parang ganun po ang tawag dyan, ang konsepto ng premiere. So, yan. Tayo po ay binibigyan ng... Yung isa din sa pabor din kasi ito sa mga viewers, dahil nag-aabang talaga. Kasi guys, pag naka-premiere, 2 lang po yung ads niyan. 2 lang yung ads. Umpisa, katapusan. Ano ba ang mga benefits ng premiere sa mga manonood? So, i-grab nyo po yung opportunity. Yun yung isa sa magandang benefits nila. Na, yung 2 lang yung ads. Walang interruption. Kung ikaw yung yung tipo ng viewer na non-skipper, hindi hinihintay mo talaga matapos. Siyempre, dahil suporta mo sa amin, hindi mo tinatapos mo yung ads. Pero itong premiere na ito, guys, binibigyan ng tawag diyan, kaligayahan ba o pakonsuelo yung mga viewers na maging tuloy-tuloy yung panonood. Wala ka ng ads na makikita pa kung sa umpisa at sa kahuli lang. Maliban na lang Uragon, kung mag-live ka, tapos babalik ka na. Pag nag-live ka, halimbawa, may sinagot kang tawag, ibinaba mo muna minimize mo muna yung video nagpe-premiere. Pagbalik mo, sigurado may ads po yan. So, ganun po yan. So, kaya, kung kayo ay magpe-premiere, pwedeng siguro rin yung tapusin nyo para yung ads hindi lumabas. Hindi bumalik. So sa replay, kung ilan yung nilagay ni YouTube na ads sa loob ng video, lahat yun lalabas na. Lahat na. So yan, ganun po yung premiere ang tawag dito. Rules o yung mga privilege pag tayo ay nagpi-premiere. Kaya napansin nyo guys, si Uragon Honey, lagi na nagpi-premiere, pati din ako kasi binibigyan namin ng yung viewers. Anong sinabi mo kanina? Parang pakonsuelo na dire-diretso, walang commercial. Kasi usually napapanood na lagi, maya may ads. Oo. Pero pag premiere, dalawa lang. Simula at yung huli. So sana matutukan nyo talaga. Walang cut, walang kung sa TV, nasa nanonood ka sa GMA, walang commercial. At talaga, so sana tapusin niyo pati yung end na commercial po. Kung okay lang naman kahit tapusin niyo yung ads sa dulo. Doon na lang po tayo bumawi. Makakuha man lang kami ng salapi o benching ko. So ganun po 'yon. So sana ay naintindihan po natin.
Hello po, Ma'am Ami Longka. Yan, si Ma'am Violeta Aranda watching me. Gloria David, mga kuya Oragon na bitin po. Yan. May nabitin pa rin. Rosa Riosa Pacheo. Agahan, siguro agahan nyo. Ayan, next time, Ano? agahan natin siguro. Alagaan nyo. Alagaan nyo mga bata. Salamat. Nakita nyo na pagmamahal na yan mga Ay, pag-ibig mo naman. Ha? Pag-ibig mo naman. Sandali. Sandali. So yan guys, medyo malit kasi palaki natin tong palaki natin tong screen natin yung yung chat box. Sorry po ha. Pasensya na po, tao lang kasi yung pagbabasa natin ay medyo may problema. Oh, may ano pa. Izo-zoom ko po itong aking chat box. Nazo-zoom naman to. Yan, sabi po ni Ma'am Rosario sa Pacheo, alaga nyo sa mga bata. Sa pag-aalaga nyo siguro sa mga bata, salamat. Nakita nyo na pagmamahal na yan, mga bata sa inyo. Ayan. Sana marami pa kayong matulungan, Oragon Honey. Hands up ako sa inyo. Salamat po sa mga OFW na tumutulong sa mga bata. Sana magsama-sama na sina Yoli. Heart, heart, heart. Salamat po. Nestor Pilla. Hi po. Shout out sa mga taga Peña Francia, Antipolo City. Hello po. Shout out sa inyo dyan. Sa mga taga Antipolo. Yan si Ma'am Reggie. Okay lang Sir JR para lang makasupport sa premiere nyo ang Team Oragon Honey. First time ko kagabing may nanood ng premiere ko ng 1,500. 1,500 plus na 558 yung pinaka... tumutok po talaga sa premiere. Kumbaga sa sinihan, guys, puno. Puno yung upuan. Imaginin mo ang SM sa mga Robinson. Siguro ang capacity niyan hindi nga 1,000. Hindi, teka rin. Ayun, sinihan. Wala. Sinihan. Mga 500 Mga lang. 500 lang yun. Oh, sipin mo sa'yo, akin nga 200 plus lang yata yung nagsabay-sabay sa'yo, 1,000, sabihin pa natin 1,600, puno talaga. Walang, siguro yung iba tumayo na lang, hindi na kahit hindi na yung ako. iba nagaganyan. Magkapanood lang, baka yung iba nag-telescope yun na lang sa mga. First time ko talaga. So yan, salamat talaga po sa support. Salamat. So ipapaintindi po namin kasi, pag ganun po kasi malaki yung views during the premiere, na isasuggest po ni YouTube yung iyong video in a wide range of audience sa algorithm ni YouTube. So may chance po na si Oragon Honey at yung mga channel po namin ay lumago, makilala ng ibang mga subscriber, ma-subscribe po kami. So that's the only time na talagang matutulungan po kami na lumago ang aming channel. Malay natin. Yun. Nag-trending yung video na yun. Ay, salamat kay Ma'am Leopolda kasi sinare yung nakita kong sinare niya yung video ni DJ TV sa Rapid Tulpo Action, in action, yung King King. So sa mga ganun paraan, Ay, salamat guys. po, Ma'am Leopolda Gomez. Opo, sinare po ni Ma'am Leopolda yung vlog ni DJ TV nung kay King King, yung batat bulot na balat, butong bata na nakakaawa. So sinare po ni Ma'am Leopolda. So nakita ko yung nag-pop up sa sa parang notification. Sana mapansin, no? Sana mapansin po Rapid yun. Tulpo in action. So, ganun din po sa mga namin. So, yung mga nag-share po, salamat kasi po hindi nyo man kami nakita ng personal, hindi nyo kami kilala. Nakilala nyo lang kami sa YouTube. Pero buong-buo yung suporta nyo. Talaga. So, salamat po sa mga bagay na ginagawa nyo para sa amin. Yan, hello Ma'am Reggie. Si Ma'am Grace Abila. Salamat sa inyo kasi nakita nyo yung nanay ng 6 na magkakapatid. Sabi niya, Alma Kaalim Riduha, nakakaawa yung mga bata. Sana kahit hindi nila kasama mga magulang nila, lumaki silang maayos at gabayan palagi ni Lord. Lord sila. Salamat din at nandyan kayo na sumasabay-bay at nag-aalaga sa kanila.
Sabi po yan ni Ma'am Alma. Yan, si Mama Josie TV Vlog. Shout out po mga sir. Grace Avila, sana makarating din kayo dito sa Libon, Albay para makatulong din kayo dito. Oo nga po. So sana nga po talaga maging tawag dito, Ragon. Libon Albay. Hindi na maigpit talaga yung pagbiyahe-biyahe kasi po yung Ay, dito kasi border. huli po na kwento po sa akin diyan sa border ng ng Albay between Camsor, meron pong mga checkpoint na anong tawag dito. Hinihinga ng document anong tawag dito. Health medical certificate yata o yung swab test. Swab test. Hindi pa naman nakabaksinate. Yan yung may mga vaccine siguro baka bawal pang Bawal wala pa. kang bumiyahe. Joel Moralida, enjoy your meal, sir. Salamat po. Salamat. Hazel, yun, lumukso. Sana all. Saan na ito? May nag-ano. Ayan, madam. Sa'yo na ito. Hindi na nga ni. Ay, nada ito. Naglukso guys. Lumukso guys yung natin. Ang dami comments eh. No. Ayan pa lang si Ma'am Lipolda. Yan. Si Hazel W. Vlog. Yeah, Sir Tapuro. Sir Royce, Sir JR, pa-shoutout po kay Ate Sasha Vlog. Yan, Ate Sasha Vlog. Shout out Ate Sasha. Shoutout kay Ate Sasha Vlog. Pabisita na lang po. Salamat din sa Diyos, nakita na si Nanay Yoli. Sana magkita na sila ng mga bata. Sabi ni Gloria David. Yan po yung susunod yung abangan. Yung pagkikita po nila. Yan si Chari Ramos. Hello po. Kaway-kaway. Janger Ignacio, hi Jerabi at Uragon Honey. Ingat palagi sa misyon nyo. Tuloy lang ang pagtulong. God bless sa inyo. Sabi ni Janger. Ganda na pangalan niya. Janger. Carmencita San Juan. Hi po, watching from Mandaluyong City, Uragon team. Yan. Jelly Lobrido. Hi po Sir Uragon at JR Habi. Musta ang lahat? Salamat sa inyong walang sawang paghahanap sa mama ni Padi-Padi kasi napanood ko po ang paghahanap ni Nanay Yoli. Ingat kayo palagi watching from Cainta, Rizal. Shoutout po sa inyo dyan. Yan, hello Ma'am Lipolda. Ayan, Magandang Lipolda Gomez. ba? Po. Morning siguro po dyan. Magandang araw na lang po para sigurado. Hello Ma'am Lipolda Gomez. Sana po ay okay lang po kayo dyan. Ate Shasha, viewer mo po ako, sabi ni Yashor Tapuro. Lazy Me, hi sir, thank you for choosing Airloid Food Park. Enjoy your meal. Yan, ito yung Ayan, shout out manager. Lazy Me. Si Lazy Me. Shout out kay Ma'am Irene Saba. Baka may dyan, baka meron kayong kape dyan, mainit-init. Baka naman. Kahit lang yung Nakatagin naman ng kapis. Nescafing lang, sachet. Yan, Ma'am Lipolda Gomez, congratulations, Team Uragon. Yan, salamat po, po. ma'am. Salamat. Ito po ang mga sponsor talaga natin. Napaka po ng suporta nitong mga sponsor natin na hindi tayo iniiwan talaga. Salamat po sa mga sponsors. Aileen D, hello Sir Uragon Honey and GR Habi. Maray na hapon sa Indo dyan, watching po from Muntinlupa. Today ko lang po nahiling videos nyo. And syempre po, nakaka-subscribe na ako sa YouTube channel Indo. Salamat po. Salamat. So yan guys, kung maaari lamang po ay yung paggamit nyo ng word na subscribe. Tama na po. Kasi po may rules kasi po si YouTube dito sa pag-comment sa live section. Yun po ay automatic na nire-review ni YouTube. Hindi po kami ang nagtawag dito. So meron namang tulad nito message automatically delay help for Yan, tulad by yan, Colio. Bakit kaya? tulad yan pwedeng labag sa ni YouTube
community guidelines. Ayun pala. Ah, So, yan, pwedeng Paul yan sa ano ni YouTube. Kaya may nakalagay dyan na message automatically held yan for reviews. opo kasi po ano kasi tawag dito may anong tawag doon para strike. Copyright. Hindi yung community guidelines, yun. So, Yung mga community guidelines po ni YouTube pag anong tawag doon? Kasi bawal kasi yun mga magpapasubscribe ka dahil sa bawal talaga yun. comment, ganun. So yan. So pwede siguro natin itong basahin orago na yan, no? Sabi ni Ma'am Presi Moral, hay inaabangan ko talaga dyan, sabi yan ng YouTube na ano? Na, Puro pasarap na walang gusto. So medyo malito yung ano niya. nalito ka ba? Nalito ako. Sabi ng Presi. Yan sabi ng Lipolda, sinungaling daw. Oo, kasi nagsinungaling talaga si nanay. So, Natalo pa rin siya ng konsensya niya. Oo, yun yung ano Kaya nga doon. humabol sa atin eh. Hinabol tayo. Pinanindigan niya kasi yung ano, yung Para tawag dito. sabihin na anak niya talaga yun. Nahiya lang talaga siya. Yan, Yoli talagang nakakainis. Yan. So, hindi naman natin sila pwedeng i-judge yung mga viewers natin kasi nire-respeto naman po namin talaga yung inyong mga opinion sa loobin kasi kung kami nga po talaga nadadala sa mga emosyon na nangyayari, kayo pa po kaya Lalo na sila. kaya naiintindihan po namin kayo at sana po ay yun panoorin niyo po yung mga susunod na episode para tawag dito Kaya mas lalo natin maintindihan. Oo talaga nagsinungaling talaga si sa atin nung una si Nanay Yoli. So yan yun yung reaction ni Ma'am Lipolda Gomez. Talaga nagsinungaling si Nanay. Good day sa inyo. God bless sa inyong lahat. Sabi ni Lulit Kamo Magpili. Ay Lindy, salamat sa patuloy na pagtulong sa mga nangailangan. God bless sa Indo. Evelyn Nunes, tama. Marhay na hapon mga oragon, honey. Natuwa ako, napunta kayo sa Calabanga. Haloy na po akong dai nakakauli dyan. Yaon po ako hindi sa Bulacan. Nahiling ko manggiraray ang Calabanga. God bless po. Yun, si Ma'am Evelyn Nunes. Ang hirap yung umuwi ngayon. Kaya No? mahirap talaga. Kung wala kang 10,000, yan guys, yung experience sa mga umuwi. Hindi mo ka, Kaya nga. 3,000 sa van. Sabihin pa natin 4,000 kasi sari yung pagkain mo. Oh. Yung magkano yung Swab test. Oh, PCR. sabihin natin Ano, 2,000. Ayun na. Ano lang naman. Di na sa ano lang naman pala. Namasahe ko 5. Ay, yung bagay mo. 2,500 lang. Sa ban. Sa van. Di mga 6,000 pala pwede na. Mag-budget ka na ng 10,000 para sigurado Okay, papasalubong ka pa. So yun nga po guys. Yan po Ma'am Evelyn, Nunes, sana po ay okay lang kayo dyan sa inyong trabaho. Sabi ng Leopolda Gomez, bumalik ng Bicol pero hindi binalikan ang mga anak. Yan. Gusto mo magkape tayo? Gusto mo magkape? Gusto mo na magkape? Yan, si Ma'am Francia Balbaren. Hello po, Sir J.R. Habi. Yan, Sir Oragon, bakit wala po si DJTV from Antipolo City? Sana magkita na sila ng nanay nila Padi-Padi. Naabangan ko na kung ano reaksyon ng mga bata. God bless po. Yan, abangan niyo po yung reaksyon ng mga bata. Talagang, yan, kung kami nga po tinakbuhan ng mga bata, ewan ko po kay Nanay Yoli. Dami. Makabagbag damdamin. Iyakan. Si Buragan. Iyakan. Yan. Sabi namin ni Paula Gomez, sugo kayo ng Diyos, Uragong Team. Ayan, salamat po. Ayan. At si Aquino April, good afternoon team, Uragong Hane, watching from Singapore. Ingat kayo lagi and God bless you all. Excited na ako magkita-kita na yung mag-ina. Ano yan? Si Ma'am Lipolda Gomez, si Penela ko,
pinadala kayo ng Diyos para sa mga bata. Ayan, talagang job well done. Sabi ng Lipolda Gomez, sabi ni Josel, enjoy your food and keep safe kayo. Salamat po. Watching here in UK. Si Lipolda Gomez, kailangan din ang side ng tatay ni Padi-Padi. So ayan na nga po, dahil hindi makakauwi yung tatay nila, tatawagan po namin siya. So hihingan po namin siya ng reaksyon sa pag-uwi po ni Nanay Yoli, ni Ate Yoli. Hello po sa lahat ng YouTube ninyo, pinapanood kayo Sir Oragon. Saludo ako sa ginawa mo sa mga bata. Sir, maraming blessing ang dadating sa inyo. Sir Oragon, sabi ng Presi Moral. Salamat po. Good work sa team ninyo. Apat, Oragon Haneng, Dear Habi DGTV, Miss Oragon. God bless to all. And sabi ng Antonia Bakay. Sabi ni JM, pakigreet naman. I Chicken Group, thanks and God bless more. And shout out sa mga I Chicken Group. Ayan, maraming salamat. Yan, si Ma'am Emma Gonzalez yan, watching from Brunei. Salamat po. Si Ma'am Heidi Lagsi, yan po shout out po, watching from Saudi. Si Ma'am Violeta Aranda, sobrang awa ko sa mga bata nang unang mapanood sa YouTube nyo. Yan, laking pasalamat ko sa team nyo kasi natulungan nyo ang mga bata. Kaya pasalamat po. Please huwag yung iwan ng mga bata. God bless you all. Yan, maraming salamat po. Hanggat kaya po namin, suportahan yung mga bata, gagawin po namin. Kape na naman. Ha? Kape na naman. Ha? Sige rin. Makakapit tayo. Si Ma'am Rosario sa Pacheo. Salamat sa paghahanap sa Salamat sa paghahanap sa tulong nyo. Sana magkaroon ng katapusan at kaligayahan na nila mga anak nila. Para na lang mga anak nila magkaunawan na sila kasi nandyan na yan. Wala nang magagawa kundi magkaroon ng pag-uunawa. Sabi ng Rosario sa Pacheo. Ate, Si Ma'am Emma Gonzalez and God bless po sa inyo. Sana all nagkakapi. ayaw mo naman magkape. Nawal sa kanya ka. Magano ka na lang, Gatas ka na lang. gatas. Sa'yo yan. Ay po. Sabi ni Ma'am Leopolda Gomez, kailangan na tanungin ang tatay anong dahilan kung bakit sila naghiwalay. Ano ang dahilan ng paghihiwalay nila. Yan, take note na natin to. Yan, isa sa mga tanong na dapat masagot. Hindi ko naman masagot. Yan, picture na ni Oragon Hane. Noted na po yan, Ma'am Leopolda. Bukas na yun. Salamat po sa ating mga comments. O kasi si Ate Yuli parang hindi pa talaga nasasabi kung ano yung dahilan, no? Oo, hindi pa nasasabi. Kung totoo man yun, yung dahilan niya na yun, mas mabuti talagang malaman din natin yung side niya. Kuya Robin. Yan, yung Kuya Ruben, si Kuya Ruben po, siya po yung original. Ay, nga, di ba nabanggit niya? Ay, huwag ko naman sabihin. Abangan nyo. Ikaw, sabihin ko na bang? Hindi muna. Malalaman ng mga viewers natin yan. Hindi, nabanggit na naman natin. Sabihin na natin. Nasaan mo yung tatay? Yan, pareho nga silang pabaya. Parehong walang kwentang magulang, in short. Ganun yun. Dapat lang na ngayon, natagpuan nyo na yung nanay, obligahin nyo na sila na mag-alaga, sabi ni JM.
Parang mas okay na si tatay na lang po ang pauwi ninyo kasi po kung talagang busilak ang pagmamahal ni nanay sa mga anak, hindi niya iiwan. Sabi ni Miguel Migs. Yan. Nakausap po namin yung tatay nila. So, December na po uuwi. December na lang na po. Tatay Ruben. Kasi hindi yata siya makalabas ng Maynila. Eh, yung mga gamit niya nasa Maynila. Eh, andun siya sa Cavite. Kaya sabi niya, December na lang daw. Yan. Hindi pwedeng dahilan ng kahirapan para abandonahin nila ang mga anak. Sabi ng Emma Gonzalez. Yan. Sila po ang may kasalanan o gumawa ng kapalaran nila. Kaya nagpadami sila ng anak tapos iiwan lang nila. Pero mo 6 na bata. Kaya nga po talagang 6 na bata tapos yung 4 may mga special pa. Special case sa pag-iisip. Mas bili pa rin ako kay Ate Rosa, no? Oo. Talaga. Hindi naman natin And kahit ganun sila, talagang buo. Paano buo. si Kuya Leo? Isa rin yun, si Kuya Leyot, Bahay si nila. Iba naman pati yung Ate sitwasyon ni Cristina. Ate Rosa, no? Ilang naging asawa niya? 3. Lo. Grabe si Madam Rosa. Nahuli ni Urag. Ang Mga ano, anak. ang matigidig. Kamandag si ate. Hindi, Magkamandag? nakita niyo ba yung picture niya dati nung nagpabinyag sila? Ay hindi ako kasama noon. Ay, Nilabas ay, niya kami yung lang. album Wala lang natin. yan. Ay, oo, nakita ko. Yung maganda eh. Maganda siya. ng dalaga. Dalaga. Oh, Maganda siya. hindi na pabinyag nga, dalaga. Hindi na Ay, hindi pabinyag nung siya. bagong kasal. Ay, bagong Siguro, ano pa, bata pa siya noon. bata pa. Maganda siya. Maganda. Kaya pala ano siya eh. Ano siya, yung tawag dito? Diyosa. Wala Diyosa. Maalindog. Maalindog si nanay. Palike naman ang live ni Gier Habi. Please, paabutin. Gang 100 likes. Salamat po, sabi ng Dang Carlos Ruiz. Yan, 107 na Yan, po tayo. 107 likes na po. Salamat, Ma'am Dang. Chile, mayroon 2 magkaiba ang kwento, sabi ng Lipulda Gomez. Tama ka po. Hindi kasi pinanood nila yung video ko, tapos pinanood nila yung video mo, parang doon sila Nakuha, ano kumbaga, naliliwanagan. Oo. Kasi yung Kiuragon Honey po, pinakita simula't simula. Hindi ko na po kasi binidyo yung sa bahay nila kasi yun po ay moment yun ni Uragon Honey. Sa kanya pong vlog yun. Kaya po naging pinabayaan ko na po doon yung doon na lang po ako nag-video sa paghabol niya at tinanong ko siya one-on-one kung bakit niya nagawa yung yung kasi kami napansin na namin na nagsisinungaling sila na Yuli, ba? Huling-huli na sa mga niya, dila na itatanggi niya, aaminin niya, itatanggi niya, parang gano'n. Kaya nga, yung isda daw, yung naibimig sa sariling bibig. Lalo na po kung linive namin yung real interview ni Uragon Honey, siguro hindi lang ganito karami yung magagalit. Kaya nga, marami. Inano lang po namin talaga yung yung mga pangyayaring Pinaka-importante talaga na importante dapat lang. malaman ng mga viewers. Yan Kasi lang yung yun. namin. pero ako sa akin naiintindihan ko naman yung Hindi naman kalagayan talaga si niya. Nani Rose, si Nani Yoli lang sabi na, maalaga talaga si Ray dun sa mga Kasi may mga anak niya, din nila niya tinulong. Oo, hindi niya lang tinubuhay. Nauuli sa sarili niya. Nauuli sa bibig niya. Maria S., kung hindi daw niya anak yon 4 na bata, sino pala ang nanay noon? Di siguro ni Ma'am Maria is pinanood ng yung huli o lahat. Kasi sa bandang huli po nung video na yon, inamin niya po na mga anak niya yung 6. Ako nga hindi ko man pinanood yung premiere mo, hindi ko talaga naintindihan kasi nakatutok ko doon sa live comment. Nadadala ako ng mga yung mga reaction ng mga viewers na ganito, ganyan. Bakit Yuli? Bakit? Ganyan. Siyempre, babasahin mo. Pag nagbabasa ka, yung pinapanood mo, napnait sa puwera, kumbaga, hindi mo na naintindihan, wala nang retention sa isip mo. So kung hindi mo i-replay, Hindi mo talaga Hindi mo magigets yung hindi mo siya maintindihan. whole story ng isang palabas. Saan po kayo sa Bicol? Sabi ni Marjeline Barasina. Barasina. Dito po sa Partido. Partido area. Barasina naman pala niya. Bradisina ang meron dito. Kaya kala ko kung Bradisina, Barasina pala. Miguel Mix, sana masakit pa ang
pa po, denied niya yung tatlo. Ang masakit pa po, denied niya yung tatlo. Opo nga. Kaya nga po. Rosario sa Pacheo. Ano eh? Kailan ho sunod na pag-uusap nila ng harap-harapan? Shoutout sa inyo, Ragon Honey. Di kayo nagsawa sa 6 na bata na nandyan kayo sa kinapadi-padi. Love na love kayo, lambing siya kaya lang di nakakapagsalita ng maayos. Sana mag-usap na lang. Yun nga po yung napagkwentahan namin ni Gia Habi. Yung parang, ano yung sinasabi mo? Yung mga sinasabi niya, yun din, yung alam niya talaga, yun lang yung paulit-ulit sa isip niya. Kaya yun din yung lagi niyang sinasabi. Kay padi-padi. Kasi di ba, yung ginawa, kanina Ginawa natin. Tapos, Itanong mo sa kanya ulit. wala siyang maalala. Wala na po. Napakaikli po ng tawag dito ng retention sa utak ni Jimboy. Kung sa yung parang wala siyang long-term memory. Parang short-term lang. Andun lang talaga na Oo, kung ano yung laging sinasambit niya po, paulit-ulit po yung parang rewind lang. Tapos, halimbawa, kumain kami ng siopaw nung umaga, tanungin mo kung ano yung kinain, hindi niya masasagot yun. Kasi parang wala siyang, parang may yorong siyang, Yung nagano kasi sa isip niya, yung inom. yung inom. Wala Pero mas maganda nga, para sa akin, mas magandang yun yan, turuan. Oo. Hindi makakalimutin. Pero kailangan mamemorize niya. Challenge po talaga, lalo sa pagtuturo. Jessie Lakwata. Hello, Ma'am Jessie. Yan, hi po, Mega Ma'am love Daisy. shout out, Uragon Honey and JR Habi. God bless po, Ma'am Jessie. Magandang hapon po. Yan, Ma'am Leopolda Gomez. Ako rin. Inulit-ulit kong panoorin ang video. Yan, para sa Ma'am Leopolda Gomez. Kasi po yung vlog ni Uragon Honey, kahit po nandun ako, the best pa rin po talaga yung pinapanood mo talagang. Yeah, mas naiintindihan talaga. Kasi nung araw na yun, pumunta kami Kalabanga, wala. Tumigas po talaga yung yung piga-piga, yung paa. Kasi siguro mga 4 kilometro ba? Yung nilakad Nakakalakad natin. talaga. Malayo din talaga yung nilakad namin. Kakahanap lang. Naghahanap. Maulan pa. Mm. Nakita niyo po may payong ako doon kasi bago po kami naghanap, tinatila muna namin kasi siyempre yung health din naman namin ay puprotektahan din namin. Yan, sa susunod na mangyayari baka may bakbakan. Magkabakbakan. Sabi ng Leopoldo Gomez. Presi Moral, saan ba kayo sa Bicol kapag tumama ako sa loto, pupuntahan ko kayo at yung mga bata tutulungan ko. Yan, sabi niya. Sana nga, Presi. sana nga po manalo kayo sa loto. Ayan. Yan, sabi ni Mama Rosario sa Pacheo, Masaya. masaya biro nyo sa believe talaga ako sa inyo, Uragon Honey, araw-araw. Sinusubaybayan ko kayo lahat ng mga help nyo. God bless, Team Uragon Honey. Stay safe, healthy. Lagi kayong siguro magdala ng ekstrang damit at payong. Nakakaiyak naman. Opo. Automatic ang countdown ni YouTube. Opo, automatic po talaga ang Leopolda. Sana uwi na lang si nanay sa anak para siya mag-alaga sa anak niya, sabi ni Heidi Lagsik. So, hindi pa natin alam guys kung ano yung desisyon ni Nanay Yuli. Kung mag-stay ba siya Mag-i-stay dyan. ba siya, Kasi, o- may asawa siya. May anak. Ilang taon na yun? 5 years? Apat. 4 years. 4 years old po yung anak ni Nanay Yuli doon sa pangalawa niyang tawag dito, asawa. Hello, Uragon Honey and JR Habi. Sinusubaybayan ko yung 6 na magkakapatid. Ingat na lang po lagi
And God bless watching from Albay. Hello, Ma'am Dolores. Shout out po, ang Bob Dolores. Bier. Ano? Bob Bier, tama. Babier. Miguel Mix, ingat kayo lagi. Ang Panginoon po ang magbalik sa inyo ng apaw na blessing. Sana nga po, salamat po. God bless po sa ating lahat. Eden Servano, good morning po. JR Habi and Uragon Honey watching from Morocco. Yan, mga taga Morocco na ating, Sa Amerika. hindi ko alam po ano ang Morocco. Saan po bang Morocco, Ma'am Eden? God bless po sa inyong dyan. Sabi ni Ma'am Rosario sa Pacheo, parang ano ba to? Biglang umulan o umaraw, dala kayong pamalit para iwas sakit. Mag-ingat kayo, Team Uragon. Proud kami sa inyo. Thank you sa lahat. Salamat sa lahat. Ako po, Mrs. Rosario Manabat Pacheo, isang PWD din. Kaligayahan ko makita kayo. Yan, kaligayahan ko makita kayo. Yan, salamat po, Salamat Ma'am po, Rosario Rosario, sa Pacheo. Ang pangalan niya po ay si Nanay Mrs. Rosario Manabat. Yan, si Ma'am Rosario na lang. Ma'am Rosario Manabat Pacheo. Magandang hapon po, Ma'am Rosario. Sana po ay maganda po ang kalagayan niyo ngayon at nagmerienda na sana kayo. Oo, inuulit ko talaga mga episode na to. Lagi ko kayong pinapanood lahat ng lalo na sa 6 na magkakapatid, sabi ng Press Immoral. Yan po. Sa tube, salamat sa inyong tatlo. Hep hep hooray, God bless all. Sabi ng Rosario. Jelly Lubrido, naiyak ako habang nanonood ng interview kay Yoli kasi tinanggihan niya ang ibang niyang anak. Kasi sabi niya, 2 daw anak ni Yoli. Stay safe. Kayo palagi, God bless all. Sabi niya Maria S. So wala daw kwenta si Nanay Yoli. Yan ang totoo. Makasarili. Ako nanay din. Ako galit OFW. Ako walang minuto na nawala sa isip ng anak ko. Siya ang taga-alis ng Ang tagal-tagal. ang tagal-tagal kong di nakita pero gumawa ng paraan. So yan, sabi niya Kulyo, parang ano yan na premium. Pag naka-premium ka, walang ads nalalabas pero monthly may binabayadan ka. Pero kahit wala po ads, may revenue din makuha ang video. O yung mga naka-YouTube Premium po, malaki po yung revenue niyan sa amin kahit walang kasi nakita po doon sa namin sa report ng Uragon Honey. Pag ikaw po ay nanonood using YouTube Premium, malaki po yung tawag dyan, revenue na nakuha ng isang YouTuber. Kasi nabasa ko doon sa analytics. Tingnan mo sa baba. Sana dapat pala sa premium sila manood, no? Kung may premium sila. Kaya naman, account ko dyan. Parang Netflix. Sige. Parang gano'n yan, babayad ka ng monthly fee para lahat ng palabas ni YouTube, libre, walang commercial. Siguro pa, pwedeng yung download button, pwedeng depende, hindi ko kasi nakita yung parang ganyan yung konsepto niyan. Hello, Ma'am Jasmine Laurente, salamat po sa inyong, ano bang SGD pare? Ano tayong SGD? Singaporean dollar. Singaporean dollars, sa 10 Singaporean dollars. Salamat po, Ma'am Jasmine Laurente. Color yellow. Sana all. Favorite na. Favorite ko kasi pong kulay talaga guys. Yellow, tapos orange. Yan ang favorite kong kulay. Tumiyok siya naman. Wow. Tamsakdan, full pack, dikit, manoy. Abling Small TV. Yan, hello Ma'am Sonia M. Teresita Valdehueza, mabuti naman natagpuan nyo si Nanay Yoli. Sana madalaw niya mga anak niya. Mabuhay kayo. Yan, hanggang ngayon guys, antok pa si Uragon Honey ng premiere namin. Nag-premiere ako guys doon sa bahay niya kasi talagang sobrang bait ni Uragon Honey.
sinisingil niya ako sa wifi. Di ba? Libre. Grabe ka naman. May maniwala yung mga viewers mo. Nakikiconnect po ako kay Uragon Honey sa kanyang napakalakas na wifi. Kasi bayad mo. Oh, yan nyo, tingnan nyo. Sabi ko na, Hindi sisingilin din ako niya. nahiya naman kasi sa'yo. Hindi mo sa lomi. Hindi, talagang napakabait po ni Uragon Honey kasi kulang na lang ipadala niya sa akin yung tubo ng wifi niya. Muwi ka na! Hindi, nakikigamit po ako doon kasi ang totoo po, wala po akong wifi sa bahay. Yun lang pong niluludan na SIM card. At nag-try nga po ako mag-live sa bahay. Yun naman pong serbisyo ng smart ay talagang hindi smart, parang hindi smart. Parang ano, kabaliktaran ng smart. Siguro dahil sa geographic location ng aming bahay, kaya naintindihan ko naman, kaya talagang yun. Pag mag-upload pa ako, tatak ko kay Uragon Honey, doon po ako nakikipag-live sa kanya, kasi nga po dahil sa yun, pasensya na po kayo. Taste lang muna. Taste muna po. Ganyan din ako eh. Lahat na po ito ay napagdaanan po ni Uragon Honey. Ngayon pag nag-upload ako, Saan ka nag-upload? kung saan ako minsan umakit ako sa puno ng kahoy. Para makakuha ka ng signal. Bubungan. Ay, di ba yung makita kita sa dagat nung mahilig pa ako mangisda? Oh. Nakikita kita doon sa may sa may tulay doon sa may doon ako malakas lagi. ang signal. Doon ako lagi malakas kasi Oo. signal doon. May dala kang taho, tapos May dala akong isang balat naman eh. mani. Habang nag-upload. Nag-live siya doon. Ay. Yan. Habang nag-live, kaya nang man eh. Yan. Hello Ma'am Ami. Thanks sa explanation mga Uragon team. Jenny Oxina Kilala. Excited ako sa 6 na magkakapatid na makita nila ang kanilang ina. Yan. Hello Ma'am Jenny. Maria Rosel Sanchez. Hello po. Jelly Lubrido. Sana po madalaw ni Yoli ang mga anak. Anak niyang maraming salamat sa lahat. God bless you all. Miguel Mix, more subscriber to come po. Salamat po Miguel Mix. Yan nga po. Si Uragon Honey po ay talagang anong tawag dito? Fast forward talaga. 46K na something. At salamat din po. At si DJ TV ay nakalagpas na po sa kanyang Unti-unti nang umangat din yung channel niya. tawag dito pare. Unang step, first step niya sa pagkakaroon ng solid na bahay ng YouTube channel at nagkaroon na siya ng 1K plus at sana magtuloy-tuloy na po. Doon Sana naman supportan natin guys si DJ TV. po, supportan po natin yung mga hindi pa po dyan bumisita sa kanyang bahay. So yan. So sa akin naman pong channel, salamat po dahil talaga pong sa walang sawang suporta. Napakalaki po ng pasalamat po kay Uragon Honey sa inyong lahat po dahil ngayon po ay almost 4K plus na po ang ating subscriber. At 4K na? 4K. 4K Talagang ang tawag dito, tingnan po natin sa ating yan. 4,275 na po ang ating subscriber at sana nga po ay ma-approve na po yung ating monetization kasi po nagkaroon po ako ng problema sa monetization kasi po yung pinasa ko pong ID, natatawa ko po kasi nagkaroon na po ako ng national ID, Uragon Honey. Pininto ko na po sa kanya. Nagkaroon na po ako ng national ID, yung po ang pinasa ko kay YouTube. Ngayon po pala, yung national ID ng Pilipinas, hindi pa po, recognize ni YouTube or ni Google. So, binarik po sa akin yung email ko, nireply ako na disapprove yung aking valid ID, mag-reapply ng tax form, ganyan. Kaya po, yan, hindi pa po tayo fully monetize, tawag dito. Medyo matatagalan pa po talaga. hintay lang sa akin din na umabot din ng 3 buwan bago ako nakasahod. Pero yung po mga ads na pinapanood nyo, credited na po yun sa akin, pati po yung mga ito pong nagpapalipad po sa atin. Maipon ng maipon. Naiipon lang po yun sa ating account at maraming salamat po dahil kayo po ay patuloy na sumusuporta sa amin. Ang haba niya. Totoo ba yan? Yung, ano yan yung sawa? Salamat Miguel Mix. Antonia Bakay. Sana iwan na ni Yoli ang second husband niya. Piliin niya mga anak niya. Total, hirap din naman sa doon. Magsama-sama na lang silang mag-ina. So, hindi po kami pwedeng hindi ako pwedeng sumang-ayon, hindi naman ako pwedeng dyan. Panoorin na lang po natin yung
tawag dito. Para maging fair naman tayo kina Nayoli, di ba? Kaya nga. At doon sa asawa niya, sa anak niyang, bagong anak niya doon sa bago niyang asawa, Hayaan natin sila yung magdesisyon. Yan. Kasi abot po tayo dyan kasi hindi po kami one side, kumbaga, Kaya nga, ipapakita natin kung ano yung talagang desisyon nila. desisyon nila. Lahat po yung kukunan po namin ng paliwanag sila para talaga pong at least lahat po tayo maliwanagan. Maliwanagan Shout yung mga out viewers from natin. Antipolo City, Francia Barin. Lagi kayong pinapanood. Hello po, Noel Salamat po. Lacquiao. Yan, Ma'am Lipolda Gomez. Thank you po sa 10 euro. Magkano ba 10 euro pare? 57 yata yung yun. Di 500 plus? Wow, salamat, no? 500 pala yun. Sana po, ano? Ay, nabago na pala. 5 na lang. Hindi ko lang alam eh. Saan nakukuha yan? Ang alin? Yung ganyan nilalagay nila. Sa ano lang, doon naiipon din sa revenue mo. Pero madadagdag lang. Makukuha mo lang yung pag nagsahod. Sahod ka. Oh, naiipon din. Yan, salamat po Ma'am Lipolda po sa 10 euro Pagka alam 57 yung ano. palitan. So yun po, salamat po. Hello po, Mike Andrew Bon. So, hindi pa talaga ako mag-get over sa 10 euro ni ma'am. Salamat po talaga ma'am. Iiyak din yung mga tissue. Talagang ano? Salamat po talaga. Nasaan din? Hindi, napuwing lang po ako. Kala ko naman, totoo na eh. Hindi, natatats sila ako kasi ano, yung ano ba, yung support ang binibigay sa atin ng mga yung support ang ano, binibigay sa atin ng mga viewers natin at supporters talagang kahit maano po sa amount pong ito kami po ay natatouch kasi yung parang ano ba, yung pag-alalay sa atin, yung Yung support pagsuporta, talaga, makikita mo. para bang ano, nakakano talaga. Salamat po. Hindi ko na po ma-explain. Sir Roy at Sir JR Habi, shout out po, sabi ni Josie TV Vlog, yan po. Jenny Oxina, kilala, bumalik na lang siya sa mga anak niya. Yan ang magandang gawin niya. Dalhin lang niya ang mga isang anak niya, second husband niya. Alagaan niya na lang mga bata. Huwag niyang pagpalit sa lalaki ang mga bata. Bumawi po kayo, sabi ni Jenny. Milagros Gonzales, sana po makabalik na siya sa mga anak niya. Magpapasko na naman. Shout out, Sir Oragon Hanib, Bicolana din po ako. Yan, si Milagros Gonzales. Po, Milagros Gonzales. Hermi Macapia, ang pagtatagpo ng ina at anim na mga anak. Abang-abang talaga itong kabanatang ito. Congratulations sa mga Oragon Honey Team at nahanap nyo si Mama, si Nanay Yoli. Sonia M, salamat sa inyo Oragon Team Oragon. Marami na kayong natutulungan, no skipping ads. Tanging tulong ko, sabi ng Sonia. Kahit gusto yun ni Ate Yuli na bumalik sa mga anak niya, kung ayaw naman yung ama ng mga bata, wala pa rin. Kung ayaw naman nung ama, Wala siyang halimbawa, magagawa. anong pangalan nun? Sa Tatay Ruben. Okay. Kung ayaw ng papa ni Padi-Padi na bumalik pa si Nanay Yuli, baka ano lang, laging mag-aaway lang. Mag-aaway lang lagi. Oo. Isusumbat at isusumbat. O sumbat. Kasi ang dinig po namin, si Tatay Ruben, wala pa mag-asawa, no? Wala pa. Yan po yung Pagkakaalam natin, pagkakaalam po na kwento ng mga kapatid ni Tatay Ruben doon sa lugar ni Padi-Padi. Si Tatay Ruben po ay hindi talaga nag-asawa. Nagpo-focus po siya sa trabaho sa Cavite, tama? Kabiti. Yan. Wow, talagang, ayun, no? Loyal sponsor, hindi kayo iiwan, sabi ng Leopolda Gomez. Maraming salamat, Ma'am. Leopolda Leopolda Gomez. Oragon Team, hindi kayo iiwan ng mga loyal sponsors. Salamat po. Virgie Cabaluna, maganda, gwapo pa. Kayo na hapon mga pa kayo sa hapon. kauragon. Yan. Ma'am Virgie Cabaluna. Josie TV Vlog, patulong ako sa bahay ko na ito. Lumaki, shout out sa inyong lahat. Yan, Josie TV Vlog po, pa-support. Leopolda, Ma'am Leopolda, hindi mapagkakatiwalaan. Ano ibig sabihin, Ma'am?
Yung sinanay di ba? Oo, siguro. Si RNN pala to, hindi man MN. Anong basa mo dyan pare? Ayun. RNN. Hilo. Hello. Hello. Po. Hello po, ganda. Hello. Hermie Makapia. Nung sinabi nanay na dalawang anak niya, di may naniwala kasi kamukha niya lahat ng anak niya, lalo na si Katay. Kaya magkamukha, no? Magkamukha talaga sila. Ha? May lakad ka pare? Oh, may... Sige. Siguro guys. Order na ako ng ano. Ang Dapat kanina ka pa. Hindi ko alam kung pumunta ka na doon. Wala. Nadadala niyo siya, ito na eh. Ayan. Si ano daw, burger ang gusto. Si Christian. Christian, ayan. Papasalubungan nila si Tone. So matagal-tagal pa yan, mga 20 minutes pa yan. Gemma Wild, kasi dito sa Airloid, niluluto talaga nila. Yung hindi yan naka-ref, yung lulutuin pa talaga nila yung pagkain. Kaya mainit. Hello po, Ragon Honey and JR Habi. God bless you all. Keep safe and healthy always. Tamsakdan, make love shout out po. Watching from Germany. Hello po sa mga taga Germany. Gemma Wild. Hello sa mga taga Germany. Siguro gabi doon. Alas 2. Ay, alas 3. Ay, hindi. Ano doon? Umaga. Sa kanila, pwedeng alas 9 ng umaga. Germany. Oo. Hello po, Ragon Honey. Good job sa inyo. Nahanap nyo na nanay, mga bata. God bless po sa inyo. Ingat po kayong lahat, sabi ni Ma'am Jenaline. Ayan po. Namatay mo sa cellphone ko. Namatay na. Ayan, babat. Buti nila nakasaksak yung aking laptop. Bota. Hindi pa naman. Hello, Ma'am Lipolda. Thank you daw. Welcome po, Ma'am Lipolda Gomez. Marie Chris Ligaspi, sa akin na naman po si Roy. Sana po ipaalam nyo kinanay Yoli na may kakibat na kulong ang ginawa niyang pag-abandona sa mga bata. Sana wag nilang hintayin na may concerned citizen na mag-file ng case. Sabi ng Marie Chris Ligaspi. Si Ma'am Marie Chris, sinabi ko sa iyo. Kung ipapakulong yung nanay at tatay, mas lalo naman kawawa naman yung mga bata. Yun nga naman. Pati yung anak niya sa pangalawa. Oo, mas lalong kawawa. Kung ipapakulong, may magpapakulong. Pero galit di ba yung lolo? Ano ba yun? Benan ba yun? Alin? Si matanda? Hindi. Parang tiyuhin nila. Yung matanda lalaki. Ma'am Jasmine Laurente. Hello, Ma'am Jasmine. Sa anim niyang anak, si Roy lang lagi niyang binabanggit. Yan. Opo, si Roy lang talaga yung lagi niya binabanggit. Jeneline Andrada, Uragon Honey, pa-shoutout po. Jeneline Andrada ng Makati City. Thank you po. Hello, Ma'am Jeneline Andrada. Shoutout po, Ma'am Jenaline Andrada, dyan sa Makati City. Leopolda Gomez, sabi ng Leopolda, Yoli, bakit hindi mo binalikan ang mga anak mo? Bakit? Yan nga po talaga ang tanong na tawag dito. Tanong, Big question mark talaga. Na kahit man lang silipin man lang kasi mababaw talaga yung dahilan niya. napakababaw ng dahilan niya. Dahil sa kahirapan, kaya niya iniwan yung mga bata. Tapos, iniwan yung mga bata, nag-asawa naman siya. Yun. So, mas mabuti sana, katanggap-tanggap pa yung rason niya kung iniwan niya yung bata dahil sa kahirapan, kung pag-alis niya, yumaman siya, masinso siya. Trabaho siya, masinso, pinapadalhan niya. pinakita niya talaga na siya. Oo. Yan, Ma'am Evelyn Marcilia, hello po, magandang hapon. Amor Lina, good PM. Uragon Team, excited po ako makita magkakasama ang buong family ng mga bata. So yan, sabi ni Ma'am Amor Lina. Daisy Dueñas, baka wala siyang vaccine kaya di makapasok ng Manila. Opo. Yan Yung tatayan ng mga bata. Sabi ng Leopoldo Gomez, ang mga apat na bata mayroong mental disorder, kailangan ipa-psychologist. Isa po yan sa pinagpapalungan namin. So, abangan niyo po yung live ni Uragon Honey kasi po marami po kaming i-discuss during the live of Uragon Honey sa status po ng mga bata, status ng kanilang pera. Oo. Kasi meron silang, anong tawag ba doon?
yung pera nilang iniipon mo, ano, ang tawag doon, galing sa mga sponsors, ano. Oo, may, Abangan po natin at magla-live po kami doon sa, ano. yan, sa live ko na lang. Lahat po natin yan i-discuss kasi po, para mas malinaw sa lahat, kung ano yung status ng anong tawag dito, ng pera ng mga bata. Pero Ma'am Leopolda, i-consider po natin itong pagpapapsychologist at ito po ay matagal ng plano ni Oragon Isa po Honey. yan sa mga plano talaga, kaso nga po talagang tumutok po ako dun sa pagpapakain sa mga bata. Talagang hindi nila sila magugutom kahit kailan. Tapos yung paghahanap po namin sa nanay nila. Tapos yung, ito na nga po, pagpapabahay nila. Yan, abangan nila sa live, Abangan natin. niyo po sa live ko yan. Kasi may baka may magtanong sa atin, wala sa atin yung globok. Yung ano mo Yun, Pero kasi po siyang ledger. Ganun po ka-organize si Oragon Honey at yun po ang aking pinapattern sa pagiging vlogger ni Oragon Honey. Siya po ay napaka-organized. Lalo na po nandito na yung kanyang asawa. Lahat ng transaksyon, transparent, nakalista lahat ng binigay ng sponsor. So yan po. So, isa-isa natin yan guys sa yan, live. abangan niyo po yung live namin doon sa bahay ni Oragon Honey para po lahat ng ating concern regarding sa mga bata na may kinalaman sa mga bagay-bagay na sa pera. Kung ayoko na nga sanang i-live eh. I-vlog ko na lang. Kasi pag live, iilan lang yung nakakapanood. Pwede. Pero kung i-vlog ko, maraming manonood. Kasi laging Lalo yung mga updated talaga. Yan, Jelly Lubrido. No skipping ads. God bless. Salamat po, Ma'am Jelly. Evelyn na Narcilia, dapat balikan ni Nanay Yoli ang anak niya para makabawi siya sa mga anak niya. Yan, Ma'am Evelyn. Amilong ka, mas okay na si Ate Rosa kahit hindi niya alam ang 1,000. Lahat ng anak niya nagsasama-sama, yun ang lang ayaw na mag-aral. So yun, may kanya-kanya ano. Kahit anong mangyari, hindi niya daw ipapaampun yung mga anak niya kasi yun yung kayamanan niya. Kahit anong tawag doon, ipagmalimos niya. Yun yung kayamanan niya, yun yung sarap kaligayahan niya. Sarap maging nanay ni Ate Rosa, no? Oo. Perla Sumido Filiogan, watching you here from Santa Barbara, Iloilo. Thank you at least nakita ninyo ang ina ng mga bata. Kawawa naman yung mga bata. Thank you and sa inyo talaga. Keep safe always. God bless you all. Tanungin din ng ama kung bakit iniwan ang mga bata. Take note natin po yan. Salamat po Ma'am Leopolda sa napakagandang suggestion. Tatanungin po namin ng ama kung bakit iniwan niya ang mga bata. Picture mo na lang para huwag ka na mag-type. So siguro si tatay, yung ama ni Nanaroy, Oo. Sonia M, buti na lang merong Team Oragon na nag-aaruga sa 6 na magkapatid. Salamat po sa inyo sa paglingap. Yan, Sonia M. Jelly Lubrio, halata naman na ang salita ni Yoli. Ma'am Leopolda Gomez, Yoli, denial ang sabi yung 3 bata lang ay iba ang ina. Opo, yun nga po. Ma'am Jessie Lakwata, para sa akin, kahit gaano ka kahirap ng buhay, huwag na huwag iiwan ang mga anak, lalo na ang isang ina. Opo. Tama ka po, Ma'am Jessie Lakwata. Ma'am Leopolda, sabi niya, si Yoli hindi sincere sa mga sagot niya. Opo nga, doon sa unang tanong ni Oragon Honey sa bahay niya. Parang kulang pa, no? Kulang pa yung mga... So sana dito sa susunod na mga Sa vlog. tingin ko rin kasi, depress yung nanay niya uli. Dahil sa nangyari nga sa kanila dati, mahilig sa kumimkim ng tama ng loob. Yun napansin ko din yun. Ayaw niya lang ilabas. Parang may gusto siyang sabihin na parang napipigilan. May gusto niyang sabihin, alam ko, napipit ko rin na may gusto niyang Napipil sabihin. mo? Kaso nga lang talaga. May may pumipigil sa kanyang damdamin. Kung ano Yun ba ang yung hindi natin alam. sana talagang Sana mapalabas natin. No? Anong tawag dyan? Para mapalabas na. Hanapin natin ang kiliti. Para ano niya. Sabi pa ni Ma'am Leopolda Gomez, anong numbers ang gusto mo? Bigyan mo ako ng 7 numbers dahil tataya ako sa loto. So yan. Ayun, si Ma'am Leopolda. Sige Ma'am Leopolda, ano kaya? May loto kasi sa kanila eh. Iba naman yung ano dyan. Loto? Oo, doon sa kanila. Ay, Billion talaga. Siguro billion doon sa kanila ang premyo sa ano. Saan ba si Ma'am Leopolda? Sa Canada. Ay, saan yan? Sa Europe. Sa parting Europe, ano.
Sige, i-chat kita Ma'am Lipolda, bigyan kita ng Anong numbers ang gusto mo? Bigyan mo ako ng 7 numbers dahil tataya ako sa loto. yan, bigyan natin ng ano, si Ma'am. Anunsyo. Dito Kaya- sabi ng anunsyo ang tawag dyan. Kung ano yung tatama. LC Bonifacio, hanga ko sa inyong tatlo sa pagtsatsaga sa mga bata. Ma'am Leopolda Gomez, urago na rin, natatandaan mo pa ba noong nag-message ako, suggestion ko na hanapin ang ina ng mga bata? Ay, messages mo. So dami kasi ano, na, I-review mo nga yung message niyo. ayan, tingnan natin. So, salamat ma'am sa at isa ka po sa mga naging daan. Ay, Hindi siguro na intindihan. Hindi mo sinabihan. Hindi, medyo lang nga siyang plastic papunta doon. Hindi ganyan yung plastic. Yan, si Ma'am Lipolda, nag-suggest pala sa atin. Ayan. So dami din kasi talagang, ano, nakakatat natin. Loni Dakiwag. Ano ba sa dito pare? Loni Nag-iwag. Dakiwag. God bless sa inyong team. Sana gabayan kayo ni God. Di pa ako nag-skip ads para sa noon. Paraan makatulong ako watching here in Baguio. Hello po sa mga taga Baguio. RNN, hello po. Pwede magbiyahe Cavite to Manila. So, pwede ba? Hindi po namin Biyahe ka Manila. Cavite to Manila. Yun nga pwede yung problema ni Kuya Kabe, hindi siya makalabas ng Maynila dahil hindi pa siya vaccinated. Yan doon yung mga gamit niya. So kailangan pag uwi siya dito, kailan yung mga gamit niya. nasa Manila yung gamit niya. Tama. Oo, tapos nasa Cavite siya. Amor Lina, hello po Ma'am Amor. Nakakamiss po ang vlogs nyo sa mga bata. Kasi malakas ang pakiramdam ko na dapat masolve ang puno at dulo ng problema nila dahil apektado mga bata. Tama ka po Ma'am Leopolda. So yan, sabi ni Ma'am Leopolda. Yan, Apektado daw talaga yung mga bata, yung anim na magkapatid. Sabi ni Ma'am Dang Ramos Ruiz, salamat na maraming salamat po sa naka-tune ng live ni JR Habi. Uragon Hani, salamat po sa pagtamsak. Mahigit isang gatos na po. Ito pala yung andito talaga si andito yung chat ni Ma'am Lipolda. Nasa Finland pala si Ma'am. Sa Finland. Yan ma'am, sa Finland pala. Sabi niya, sana may connect daw yung mga bata sa ina nila. So, ito na nga po. Nahanap na namin yung nanay nila. Opo. Sa Finland. Reunite ang mga magulang sa kanilang anim na anak. Mga Finnish Para sa mga tao dyan. So, may request pala dito si Ma'am Lipolda. Yan, screenshot mo para hindi mo malimutan. Sana ko Sana ako pare. Pwede ko na. Pwede ko na ganyan. Tapos, Nabasa mo na pa no? ay dun narinig itong yata. Tamsak na lagpas ng gatos na. May channel si ma'am. Then, Pwede. Sana dyan. Wala na guys. Saan ba ito? lagpas ka na dyan eh. Ay, Ito ko dyan. ano ito? Simulan natin ito kay Mdang Carlo Ruiz. Salamat. Maraming salamat po sa naka-tune in sa live ni Jer Habi.
Uragon Honey, salamat po sa tamsak na mahigit na isang gatos. Diyan na ba? Dito na. Sana dyan na lang tumira si nanay nila kahit may asawa na silang iba. Mahalagang magkakalinga niya ang mga anak niya, sabi ni Ma'am LC Bonifacio. Tessie Bencio, hello, good PM sa inyo, Dear Happy at Uragon Honey. Sana umapaw ang blessing ninyo kapag matapos trabaho ko. Palagi kayong pinapanood, watching dito sa Baguio Benguet. Opo, salamat po Ma'am Tessie. Jane Luzon, hello po mga Uragon. Shout out naman po sa Marhay family. Mayhay family. Mayhay family, hello po, sabi ni Jane Luzon. Ang asawa pwede palitan, ang anak hindi pwede palitan kasi ang asawa pwede palitan, ang anak hindi pwede kasi di mo alam ang bukas mo. Tama. Yan si Ma'am Kuli yun, naka-premium pala. Sarap manood, walang harang. Opo, Ma'am Kuli. Kaya po pala, Ma'am Kuli, may lumalabas sa ni Uragon Honey sa revenue. May galing, Mga naka-premium pala talaga. yung naka-premium po, hiwalay po yung revenue na natanggap po namin. Oo. Doon sa nanonood sa ads, nakalagay po doon nakadetalyado. So kaya pala may lumalabas pong tawag dito, revenue doon sa premium at dahil po nanonood po kayo gamit ang premium. Sabi ni Jane Luzon, taga Bicol ako sa Libmanan, Kamsur. Hello po Ma'am Jane sa mga taga Libmanan. Ronel Brugada, kumusta? Shout out mga kauragon. Sabi ni Ronel. Norberta Nono, Ma'am Norberta, hello po. Salamat po at nakita na nanay ng 6 na bata. Sana po umuwi na sa kanila. God bless you. Always keep safe. Always. Sabi ni Ma'am Norberta. Amilong ka. Naku, Jerabi, delikado yung yellow. Lilipat na naman ng pink piece. So yan, delikado talaga ang yellow. Ano pa naman ako? Sino ba presidente mo? Wala akong kulay. Abangan. Yan. Gawa ko ng... Wala akong kulay. Wala akong kulay. May naisip kasi ako Uragon Kung sino Honey. yung manalo, Hindi ko pa nasasabi sa iyo. Gagawa ko ng vlog. Kakausapin ko yung mga magpapadjak, mag-tricycle. presidente nila. Oo, parang ganon. So kasi nakita ko yan guys sa isang YouTube channel. Kaya Pwedeng survey tayo dito sa lugar natin. Tanungin ko yung mga magpapadjak, mag-tricycle. Tingnan natin kung anong lalabas na president and vice nila. Kahit yung president and vice lang. Kumbaga yung pulso dito sa lugar natin. Sama tayo. Sige, collab natin. Sige na. Pwede naman na. Oo. Ano din natin yung mga dito, tao sa Yung mga lugar natin. Bicolano. Bicolano. Mega love shout out dyan sa Barangay Kamalig at Albay, mga Salomon family. Ingat po kayo. God bless you all. Hello mga taga Albay, Kamalig, Salomon family. Sabi ni Jelly Lobrido. Yan po. Sabi ng Amelia Bulante, sarap paguntugin ng magulang ng 6 na bata dahil pareho silang walang puso. Kung walang Uragon Honey, ikaw ang mga bata. So yan po ang sabi ng Amelia Bulante. Vicky Necesito, hi, good PM po watching from Singapore. Yan. Hello po, Ma'am Vicky. Sir Albert, shout out kay Uragon. Mabait. Yan, si Uragon, kaya pinagpala. God bless sa iyo at sa buong pamilya, sir. Yan, salamat po. Salamat. Yan, pa-shoutout sa Leopolda at Gomez channel. Meron ba? Kami dyan pa si Ma'am Leopolda. Try po. Search po namin Ma'am Leopolda. Leopolda Gomez channel. Wow, meron talaga. Yan mo, hindi natin alam. Yung pangalan, Ma'am Leopolda Gomez channel. ayun din pangalan niya. Oo, subscribe na natin. Hello Philippines, hello everyone. Yan, ganda ng Leopolda ha. Thumbnail pa lang. Gandang-ganda na. Kaya puldaan na natin. Bakit si Virginia lumabas? Meron siyang mga thumbnail na featured si Virginie. So, Ma'am, play ko muna namin yung video ma'am para po ma-subscribe and hit the notification bell para updated kami sa mga videos mo. Play muna po namin yung video. Yan. Ito na, subscribes na ako.
Christian siguro. So yan, shoutout po sa channel ni Ma'am Leopolda Gomez. Mamaya panoorin ko mga videos ni Ma'am. Yan, enjoy si Ma'am magsagwan. Nagsasagwan siya dito sa lake siguro to, river. River yata yan. Yan, si Ma'am Eloy Salin. Yan. Hello, Ma'am Eloy Salin. Salamat po sa inyong 75, ano bang NT? Hindi ko lang. Anong NT? Sa $75 po, NT dollars. Ano ba? Search nga sa YouTube. Ay, sa YouTube, sa Google. Ano po ang NT? Ewan yata yan. Ha? Ewan yata yan. Ewan ba? Sapphire Astra Stone, good morning Uragon team. And ang Morocco ay part yan ng Africa. Pareho sila ng Egypt at Libya. Yan. Ang ano daw? Ang Morocco daw ay part ng Morocco. Africa. Opo. Asia pa na, Asia country ate. Hindi ko lang alam. Hindi, Africa isang yan. Continent din yan yata. Hindi ko alam. Hindi na tayo sa Ang NT po pala ay New Taiwan Dollar. New Taiwan Dollar. 75. New Taiwan Dollar. Salamat po, Ma'am Eloy Salin. Salamat po. God bless po at magandang hapon po dyan sa iyo sa Taiwan. Sapphire Azra Stone. Good morning, Uragon team. Ang Morocco ay part ng Africa. Pareho sila ng Egypt at Libya. Yan. Vicky Necesito, ingat kayo palagi watching from Singapore. Yan. Sabi ni Ma'am Vicky yan. Leopolda Gomez, Ma'am Leopolda. 570 PH ang halaga ng pinalipad niya. 570 Philippine money. Salamat Ma'am Leopolda sa 570 pesos. Mataas talaga yung Euro. Yan yata yung pinakamataas na Meron pa yung pound yata. Pound. UK pound ano tayo? Yan nakapata na kamataas. Hindi, mababa lang. Yan, Japan. Japan yun. Sabi pa ni Ma'am Leopolda, kapag tumaas ng 60 to 62 Philippine money, so opo, depende sa palitan. Depende talaga sa palitan, Ma'am Leopolda. Norberta Nono, hindi po kayo magkaila na paluha. Kayo yan ang tears of joy. Keep up the good work, Uragon team. Inaabangan ko lagi, sabi ni Ma'am Norberta Nono. Sabi ni Lynn Gomez, Pumayat si JR. Pumayat po ba ako? So yan, talagang minsan po kasi simula po talaga nung magtutok ako sa aking YouTube channel. Talagang parang 4 hours na lang po yung tulog ko. Kasi po, nakaya sa mga sponsors na hindi mo ma-upload yung video. Siyempre, ginagampanan din natin yung pagiging responsable sa mga binibigay nilang tawag dito. Pero minsan talaga, hindi naman natin maiiwasan kasi hindi gaya ng katawan. Buti na lang po si Uragon Honey talaga, may editor na siya. So ako din po, ginagawa ko din po ma-organize yung aking channel. So sana po pag nagkaroon na po ako ng revenue, makapagbigay din po ako ng trabaho kasi si Uragon Honey, meron na siyang nabigyan ng trabaho, yung editor niya. So sana po makakuha din po ako ng editor kasi po nafe-feel ko yung ng sponsor kasi Uragon Honey. Halimbawa, nakita niya yung bata na may sakit, gusto niyang ipagamot. O dapat may mo agad yun, may paabot mo agad yung tulong doon sa bata na yun. At the same time, mapakita mo na doon sa sponsor mo na nagawa mo na yun. So parang ganun. So sa pag-i-edit talaga. Pagka ganun yung nangyari, pag hindi mo nasunod yung gusto ng sponsor, hindi ka lang muna ng dispensa. Mababait naman yung mga sponsor natin na nakakaintindi naman. Hindi ka lang muna ng dispensa kasi talagang hindi natin inaasahan. May mga pagkataon na hindi tayo inaasahan. Nandyan yung pamilya po natin. Kaya. Minsan nga po yung yung share ko lang yung aking anak pag naubusan ng gatas, nag-edit ako tapos sasabihin, bumili ka nga muna ng gatas kasi wala ng gatas, ganyan. Diaper. So yan. So sana po. Salamat po sa inyong pag-intindi sa mga sponsors, sa mga viewers and supporters po natin. Sabi ni Amlyn Gomez, pumayat Sir JR. Yan,
Magbubugbugan lang sila. magbubugbugan lang Magtatalo. sila magtatalo. Tama. Sa, pag Yun umuwi yung ano, oo. yung si Tatay Ruben, Oo. pwede. Kasi talagang kahit sino naman, nag-asawa Kaya yung nga, asawa hindi mo. na maalis sa sa kanila. Ang bawat away niyan, susumbatan at magsusumbatan niya. So baka maghiwalay naman ulit. Apektado naman yung mga bata. Yan, upload nyo na po kasunod na video. Sabi daw, kalahati ng nakukuha sa mga palipad, yung kalahati na punta kay Lolo, kay YT. Kaya mas maganda daw po GCash na lang palipad. Sa mga taga Pilipinas po, 'di ba? Pwede po talaga GCash, may mga ano na po kami sa description, nakalagay na po yung GCash namin. Pero po yung mga abroad talaga, hindi po Wala talaga naman GCash doon, walang no? GCash doon. So ang ano po diyan, ang rules po, nung ako po ay ma-monetize, pinirmahan or agree po ako sa kasunduan ni YT, ni Lolo na 30% Ang ah mapapunta sa'yo. hindi sa kanya. Ang mababawas sa'yo. Mapupunta kay Google, kay YT, 30%. 30%. 70% ay sa vlogger. So ganun po 'yon. Mag-aaway sila kapag nagbalikan, maapektuhan ng mga bata, sabi ng Lipolda, Tama. di ba? Yung bata din ulit yung apektado. Babalik ulit, baka lalong matuliro yung mga atang ano na. Mas Medyo- lalo matutrauma na sila kasi Oo, medyo yun. nagano na yung isip nila. Hayaan na lang natin ang kung ano ang desisyon ng nila. Importante, sila Padi-Padi at sila Rolly, iba pa, basta maayos lang ang mga bata. Tama ka po, Ma'am Ami Ilongka. Liela Imbukado, hi newbie here, pasali po. Shout out sa iyo, Hello, Ariel Ariel Imbukado. Imbukado. Salamat po sa suporta sa aming YouTube channel, Uragon Honey, at sa aking channel at kay DJ TV Official. Hello sa Indo Team Uragon. Keep safe always. God bless. Sige. So yan guys, at may lalamig tong pagkain nito ni. Tapusin ko tong ano. Basahin ko lang itong mga tawag dito. Comments. Yan. So, supportan ko yung pang-padoktor ng mga bata. Oh, yun. Thank you. Thank you po. Lalabas ang tuhanan kapag nakausap nyo na mga mag-ama ni Padi-Padi. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Leopolda Gomez. So, yan guys. Hindi na po muna kayo magtatagal, no? So, iwan na namin si Gia Habi dito. Bahala na sa buhay niya. Hindi po. Sa libre, Kasi, sa ulitin. ayan. Salamat po sa libre, no? Kailan ulit? Ano yan? Huwag naman bukas, kakaya naman. Nagbenta ko ng saging. So yan yung pinagbenta ko ng saging. Pasensya. Parang, Naggamas ako dun sa ano. Hindi, okay lang kasi Nakirawan ka naman muna. hindi na medyo may natanggap tayong blessing kaya Asa yung blessing ko? Ha? Asa yung blessing ko? binayad ko na kay Erloyd. Ayan. So, ayun guys, iwan na muna si Jer Abby dito. So, maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. So, shout out sa inyong lahat guys. Mag-ingat po tayo lagi. And God bless po. Iiwan ang tayo talaga siya. Ha? Iiwan talaga siya. Basahin ko lang itong mga comment at tawag dito. Ha? Painit na lang. Kasi si Tony magugutom. Bagising na yun. Sabi niya, Virgie Cabalo na pwede po talagang silang kasuhan dyan, isa sa pag-iwan ng mga bata, ng mga anak, hindi talaga magkatarungan. Tama ka po, Ma'am Virgie. Yan, sabi ng Lipol, lalabas ang katotohanan kapag nakausap nyo ang ama nila Padi-Padi. Suportahan ko yung pangpadoktor ng mga bata, sabi ng Lipolda Gomez. Salamat po, Ma'am Lipolda. Abangan nyo lang po yung announcement po. May kamukhang artista si Ma'am Leopolda. Hindi ko lang maalala. Si Isabel din. Isabel? Yung isang Isabel. Ano? Alam, basta may kamukha siya kapag. Basta Isabel na alala ko na ako din kanina pag tingin ko ng ano. Take ito thumbnail. sa nakaano siya. Isabel yung pangalan nun eh. Isabel Rivas yata yun. Ha? Isabel Rivas. Eh, Bash? Parang gano'n. Ganda. Parang tanda na natin. Ganda ng lugar ni Ma'am Lipolda dito. Ang Sana ganda na nakapag, nakita ko. ano yan, jet ski? Hindi parang kayak din tawag doon. Bangka. Motorboat. Doris Noel Forever, sadya na hindi talaga niya binalikan, hindi dahilan ang kahirapan para iwan ng mga anak niya. Saka sa isa pa, alam niya na may asawa siya, naghanap ng panibagong asawa, tapos siya
sila padi-padi parang baliwala na. So sabi niya Doris, opo. Salamat po sa inyong pagmamalasakit kina padi-padi. Carolina de la Cruz, hello po, mabuhay, watching from Hong Kong. Ito yung sinasabi. Gemma Wild, thank you po. Jerhabi, Uragon Honey Team. Kapag 9 a.m. dito sa Germany, dyan naman sa Pinas 3 p.m. Good noon po, sabi ni Sela Rubios. Jessie Lakwata, 7 months old lang ni Katay nang iniwan ni Nanay Yoli. Natis niya, my goodness. Opo, Ma'am Jessie, 7 months old. Kinonfirm din po yan ni Nanay Yoli. Kinonfirm din po ng mga kapitbahay nila. 7 months old si Katay nang iniwan ni Nanay Yoli. Siguro dahil kaya naging ganun si Katay, hindi nakapagsalita, no? Pero tingnan niyo po doon sa vlog ko po, paunti-unti po talaga. Kaya may nabanggit na siya mga Pinapangako po ito namin ni Uragon Honey sa grupo namin. At least may banggit lang siya yung babay. Sabi babay, nasambit niya talaga. Kahit walang premyo. Sabi niya talaga. Oo. Tulad din ng pinano ko siya ng C. Si C. kasi tuwang-tuwa sila guys dun sa mga bag. Sino nga nagbigay ng mga bag? Ayun si Ma'am Si Ma'am Jessie kasi po. Salamat Si Ma'am po. Jessie Lakwata tapos si Ma'am Di ba gano'n siya ng gano'n? Kasi pag gano'n siya ng Excited. gano'n, excited siya kasi hindi niya ma-explain yung na-feel niya nung inilabas ko yung mga bag, yung mga gamit, tapos sabi niya, kung ano yung mga sinasalita niya, tapos gano'n siya ng gano'n. Gusto niyang ilagay lahat yung mga papel sa bag niya, tapos pag sabi ko, bye-bye, gano'n din siya. So salamat po, kasi po Ma'am Jessie, kahit hindi naman po nila lahat yun magamit, yung ma-feel ng mga bata na para bang normal silang kaligayahan nila. kaligayahan ay bibigay po natin, doon po talaga, kung makita nyo lang talaga yung tunay na actual na pangyayari, mapipil nyo talaga yung parang tuwang-tuwa sila. May nabasa ko yung kanina. Ayan. Sabi, Sige. Jelly Lobrido, walang signal. Joke. Lakas-lakas ng signal na. Sabi, Ami Longga, Pagura pag... talaga signal. Ha? Pagura talaga signal. Nagura? Ay, dahil tayo nahiling Kaya kung saan kinay mo naman. Baga tapos sa sura. 4 hours. Ay naman. Nga na. Sa may Nakadata ka? ay kaya di pull down talaga yung beginning ko. Di ba pull down? Hindi, okay lang. Yan. Meron. Pagtulungan na lang natin para Ubos sa oras ko. maging bato yung bahay ni Napadi-Padi. Pray nyo na manalo tayo sa loto para matulungan natin lahat sila. Sabi ng Ami Sana Longka. nga manalo sila sa So abangan nyo guys yung pinaplano po namin ni Uragon Honey. Magla-live po kami with Uragon Honey YouTube channel. At abangan nyo guys yung kaabang-abang na gagawin namin para sa mga bata na may kinalaman sa pagpapatayo ng batong matibay na bahay ng mga bata. Dahil naisip namin po talaga isa yun sa mga pwedeng maging kawawa din talaga yung Oo. bata kasi kung Ganun hindi na sila mapapagawa ng ganun na yung sitwasyon nila. tibay. O Hello kay Ate Melinda, Son Philippines. Andiyan na ba? mauwi na siya. Comment baga siya, malapit na yung umuwi. Ah, Pasalubong ko ha. see you. Nancy Balbalan. Hello po sa inyong lahat watching from Italy. God bless you all. Yan. Kailangan imbestigahan pa ng mabuti. Yan, sabi niya Lipolda Gomez. Sel Rubios, natatakot si Nanay Yoli kasi di siya nagsasabi ng totoo. Yun nga po. Hindi talaga ay natakot talaga siya kasi Meron pa siyang deep inside. Yan. So yan guys. sana mapalabas natin yung gustong sabihin Oo. na Yuli na hindi niya masabi-sabi. Gawa natin ng paraan i-ano natin siya. Ilabas mo Mindset. Mindset natin siya para Kaya nga. mapaamin natin. Ginawa natin lang parang para 154 siguro po po 5 minutes ma'am mga ma'am and sir 5 minutes po at end na po namin to. Salamat po sa 87 viewers at 167 thumbs up. Yan, basahin ko na lang po itong last comment. 5 minutes po.
Francia Balbarin, hello po sa Sir Jerhabi, Sir Roy, ang babaw ng katwiran ni Yoli. Tinakasan niya ang responsibilidad ng mga anak sa mga anak. Mabuti pa si Aling Rosa kahit mahirap buhay. Tinataguyod niya ang anak, buti na lang may uragon at JR Habi. Sabi yan po ni Ma'am Francia. Salamat po. Jasmine Laurente, Ma'am Jasmine. Yung bunso na 4 years old pa lang si Katay, 5 years old. Ibig sabihin, buwan pa lang si Katay nagbuntis na siya. Yun, nagets si Ma'am Jasmine. Magaling mag-analyze yung mga viewers talaga natin. Oo, nagets si Ma'am Jasmine na buwan pa lang si Katay, pwede talagang buntis na si Nanay Yoli. Doris Noel Forever, tinago niya ang katotohanan na may asawa siya para makapag-asawa siyang muli, pero mali pa rin yun kasi lalabas din ang katotohanan na nahanap ninyo ang nanay ng mga bata. Kasi dito lang naman sa malapit, kaya po namin hanapin. Opo. Kung malayo talaga yung pinagtaguan, pinaganuan niya, tiniran niya. Last 3 minutes, yan po, last 3 minutes na po tayo. Daisy Dueñas, pwede po na biyahe pa Manila, Cavite, basta may vaccine. Oo nga po. So wala pong vaccine sa tatay. So yan. Virgie Cabaluna, Ma'am Virgie, pwede po magbiyahe Cavite to Manila. Halos magkalapit lang po yun. Monica Muzar, dapat ipagtapat niya sa asawa niya ngayon yung tungkol sa anim na mga anak niya at kung mahal niya ang lalaki, dapat tanggapin niya yung mga bata. Yan, abangan niyo po yun. Sabi ni Monica. Hello, Ma'am Jelly Lubrido. Ma'am Leopoldo Gomez, Team Uragon, 1 million subscriber is possible. Salamat po, ma'am. Salamat po. Sa pag-share niyo po, sa pag-trending po yung aming mga video. Jocelyn Amado, hello po, Jarabi watching from Cainta Rizal. God bless sa inyo ni Uragon. Haning. Mala Roja, hi po watching from Hong Kong. God bless you sa inyo. Sabi ni Mala Roja. Malu Bonnie, hindi po katanggap-tanggap mga dahilan na nakakainis siya. Paano kung hindi sila nakita ni Uragon? Paano na mga anak niya? Salamat at nandiyan kayo. Saludo po kami sa inyo, Team Uragon. Yan. Salamat po. Yung lake pala yun. Lake, nagbuboat si Mama Lipolda sa lake. So, Doris Noel Forever Taiwan po yan. Yan. Ang yung Taiwan dollars. Taiwan. Hong Kong po ang NT ata, sabi ni Mr. Girl. Ano po yan? Taiwan, New Hong Kong dollar po. Tawag din New Hong Kong dollar, sabi ng Doris. Doris Noel Forever. Yan po at pagpapaalam na po kami. Salamat po sa inyong Yes po. tune in at panonood sa aming live ngayong hapon. At abangan niyo po yung mga susunod naming uploads patungkol po kay Nanay Yoli, patungkol naman po sa vlog ko kay Alan at kay Dagul. Maraming salamat po Sir Adonis, kay Tita Manang, kay Ma'am Jessie Lakwata sa inyong suporta, kay Alan at kay Dagul. Sana po ay mapaayos po natin yung bahay ni Alan at ni Dagul, pati po yung hinihigaan po nila. So kung mapansin niyo po yung hinihiga ni Alan at Dagul, sa lupa na natutulog po si Alan at si Dagul sa lapag lang. So sana po ay may mga mag-sponsor, mabuting loob na tumulong sa atin. At least man lang mapagawa natin ng simpleng plywood na katre, si Alan at si Dagul. Pero sa ngayon po, meron na pong susuporta sa kanila at pinapanalangin ko po na ito po ay magtuloy-tuloy. At salamat po sa ating napakabuting mga sponsors, walang sawang sumusuporta sa aming channel, especially kay Uragon Honey kasi wala naman Uragon Honey, walang JR Hobby kung walang Uragon Honey. So salamat po. Wala ring sponsors, wala ring mga viewers. Wala tayo. Wala din tayo. Isang napakalaking honor po na mag-alalay o sumuporta kay Uragon Honey. At sa inyo po mga sponsor, napakalaking honor po namin na kayo ay paglingkuran din namin sa pamamagitan ng pagpapabot ng tulong nyo sa mga taong karapat dapat na abutan. Kasi po, lingid sa inyong kalaman, bago po kami pumupunta, binablog ang isang pamilya. Siyempre, nagba-background check din kami kasi po, pinipili po namin yung karapat dapat ang tawag dito, karapat dapat na matulungan. Talagang deserve nila na tulungan.
So tulad ni Alan at ni Dagol, ng kanyang pamilya, ng kanyang kahit tita at tito niya yung kanyang tinutuluyan, pero makita mo yung ugali ng dalawang mag-asawa, wala silang bisyo, nandun yung pag-aalaga nila sa kanilang pamangkin, tinuturing nilang tunay na anak. Kasi hindi po kasi nagkaanak si Tatay Jonathan at si Nanay Irene. So itinuring nilang tunay na anak yung dalawa. At nagpapasalamat ako kasi napakabuti nilang magulang. Kahit tito at tita sila ni Alan at ni Dagol, pero yun, kahit ganun parang buhay sila, mahirap pa sa daga, pero kahit ipalimos tulad ni Nanay Rosa, doon po ako naantig yung puso ko kasi kahit ipalimos nila para lang may makain yung kanilang pamangkin, ginagawa po nila. So salamat po dahil sinusuportahan niyo po kami. Yan po mga kahabi, mga kauragon. Sana po ay marami pa tayong pamilyang matulungan, mapatuwa, ma-inspire, Masaya. ma-bless. Sana mas lalo tayong magkaroon ng mga maraming tao ang ma-inspired Yan kasi sa mga ginagawa natin Oo. para mas marami pa tayong matulungan. malay mo maraming maging charity vlogger din dito sa lugar natin, sa Bicol, kasi marami tayong katulong na para bang imumultiply mo yung sarili mo para kung tayo nakakatulong tayo sa 10 tao, how much more kung magkakaroon ng 10 Uragon Honey, 10 JR Habi na handa din Tutulong tumulong talaga. sa mga kapos natin. Kasi yung pinapakita lang namin po dito lang sa lugar namin, meron pa kayong mga kalapit na lugar dito sa Tigaon, sa Albay. So napakarami ko pong mga taong nangangailangan ng tulong. So yan po sa ating mga sponsors at supporters na hindi nag-i-skip ng ads namin. Saludo po kami sa inyo at tawag dito, hindi po namin kayo tawag dyan bibiguin sa inyong binibigay na suporta sa amin. Ibabalik at ibabalik po namin ito sa mga taong deserve ng tulong natin. Yan. kaya maraming salamat sa inyo guys. Yan. Sa mga hindi po natin nabasa, yan po at kami po ay magpapaalam na malamig na yung pansit ni Tony. Bye-bye po sa ating lahat. Abangan na lang po natin, magla-live po si Uragon Honey sa kanyang bahay. Kailan ba? Mamaya. Oo. Pwede ka ba? Pwede. May pasok bukas. Magpapaalam tayo. So yan. So bye-bye guys. Huwag natin siguraduhin kasi mamaya may mga Magabang. Oh. So depende sa sa availability. So yan po. Salamat po guys sa hindi nang iwan sa 62 viewers and 173 thumbs up. Salamat po, mabuhay at God bless po sa ating